Inakala ng lahat na siya ay isang malungkot na talunan, ngunit siya ay muling nagkatawang tao upang maging pinakamalakas na bayani. Si Keizoyo ay isang lalaki na nakatira mag-isa sa Japan na walang kaibigan o pamilya. Isang gabi sa kanyang karaniwang daan pa uwi, nakita niya ang mga tao na hinahabol palabas sa isang supermarket ng isang armadong magnanakaw. Nang sasalakay ng magnanakaw gamit ng kanyang kutsilyo ang dalawang babae, tumakbo siya patungo sa magnanakaw at ibinagsak siya sa lupa. Siya ay nauwi sa pagkakasaksak sa proseso at nasawi sa lugar. Nang walang ibang salita, bigla niyang binuksan ang kanyang mga mata upang makita na siya ay muling nagkatawang-tao sa ibang mundo sa kabuuan, habang ang katulong ay tila talagang nasa sabik at sinasabing siya ay walang malay sa loob ng higit sa isang linggo. Ang kanyang ina ay agad na pumasok sa silid upang suriin ang kanyang temperatura. Matapos mapagtanto na siya ay may lagnat pa, kinuha niya ang katulong na si Sylvia at nagmamadaling bumalik sa kusina upang gumawa ng mainit na sopas. Tinitingnan niya ang sarili sa salamin na nagbabalik sa alaala ng pagliligtas niya sa mga babae, na nagpapasaya sa kanya. Ginalugad niya ang kanyang paligid nang bumalik si Sylvia na may dalang sopas na nagbibigay sa kanya ng pagkakataong makakuha ng higit pang impormasyon mula sa kanya. Nalaman niya na siya si King Vance Iford, ang tatlong taong gulang na anak ng mataas na aristokrata na si Gardo, na mayaman at sapat na mahalaga upang magkaroon ng sariling hukbo. Napakalakas niya kaya nag-iisang pinipigilan niya ang mga pagsalakay mula sa ibang mga bansa, at namumuno sa kagubatan ng mga halimaw. Habang natututo si King ng higit patungkol sa mga halimaw at mahika, talagang nasasabik siya at nagiging masigasig na matuto ng mahika sinabi ng kanyang pamilya na masyado pang maaga para sa kanya, at inirerekomenda siyang magsimulang mag-aral muna ng mga aklat hanggang sa kanyang binyag. Gayunpaman, mabilis niyang natutunan ang magic ng apoy at lihim na ginagawa ito kapag walang tao. Nagsimula rin siyang kumuha ng mga aralin mula sa kanyang nakatatandang kapatid na babae na si Rina tungkol sa kasaysayan ng kaharian at ng mga tao nito. Pagkalipas ng dalawang taon, sa araw ng kanyang binyag, sa wakas ay nakita niya ang daigdig sa labas sa unang pagkakataon. Sa kanyang pagpunta sa templo, sinabi sa kanya ng kanyang ama na ngayon ay mag-uulat sila sa pitong diyos na ligtas na siyang naging lima at natanggap ang kanilang mga pagpapala, natutulong sa kanya na isulong ang kanyang mahika at kasanayan sa templo sa pagsisimula ng seremonya ng pagbibinyag, isang kakaibang liwanag ang sumisikat mula sa mga estatwa ng mga Diyos, at si King ay dinala sa mundo ng mga Diyos kung saan sinabi nila sa kanya na matagal na nilang hinihintay na sabihin sa kanya ang tungkol sa kanyang muling pagkakatawang tao. Si Lilia, ang Diyos ng buhay at kasawian, ay nagsabi sa kanya na siya ay muling nagkatawang tao para sa kanyang mabubuting gawa sa kahilingan ng Diyos ng lupa, at ang pangangalaga sa kanyang mga alaala ay nangyari ng hindi sinasadya. Gayunpaman, dahil ito ay nagbigay daan sa kanya upang mabilis na matuto ng mahika, sinabi ni King na nagpapasalamat siya para dito. Bago siya pabalikan, lahat ng pitong Diyos ay nagbibigay sa kanya ng kanilang mga pagpapala para sa kanyang sakripisyo, na nagpapalakas sa kanya at nagsimula sa kanya sa antas na sampo ng mga kasanayan. Dahil ito ay hindi pangkaraniwan, nagpasya siyang itago ito ng gabing iyon, kapag sila ay naghahaponan, ang talakayan tungkol sa kakaibang liwanag ay muling nauusyoso sa kanyang stats. Kapag nakita nila ang kanyang malakas na kapangyarihan sa mahika at ang kanyang mga kasanayan, binabalaan siya ng kanyang ama na huwag hayaang makita ng sino man ang kanyang stats dahil ito ay makikita bilang isang banta sa bansa, at maaari siyang mailagay sa ilalim ng kontrol ng estado. Binabalaan din ni Gardo ang mga tagapaglingkod na huwag magsalita tungkol dito, at sinabihan ang lahat na huwag itong banggitin kahit na sa mga party. Bumalik sa kanyang silid, nakahanap si King ng isang libro tungkol sa pagpapatawag ng mahika na nakalagay sa kanyang kama, at nang nakitang walang sino man sa paligid, lumabas siya sa likod bahay upang subukang tumawag ng mga cute at malambot na kasamang halimaw. Gayunpaman, hindi na sinasadyang napatawag ang isang nakakatakot na higanti, na agad na nagsimulang sumugod patungo sa kanyang kapatid na dumaraan lamang. Nagulat si King at hindi makagalaw, ngunit nakatanggap siya ng mga flashback mula sa supermarket na nagpabalik sa kanya, at tumalon siya para iligtas siya. Agad niyang ginamit ang kanyang mga kamao ng apoy upang subukang suntukin ang halimaw. Ngunit ang halimaw ay napakalilin lang at hinarangan ang kanyang suntok bago sinuntok si King Sachan, na nagpataboy sa kanya sa hangin. Sa mabilis na pag-iisip, ginamit niya ang reverse summon spell na natutunan niya kamakailan, na agad na kinukuha ng halimaw, inaalis ito sa pag-iralt. Kaagad, bumagsak si King sa lupa at nagsimulang mawala ng malay, nalabis na, na nag-alala sa kanyang kapatid, at tumakbo ito patungo sa kanya upang matiyak na okay siya. Ang makita siyang umiiyak ay labis na nasasaktan at nagpapalakas sa kanyang kalooban na umupo, na nagbibigay sa kanya ng napakalaking ginhawa. Nang bumangon siya para tawagan ang kanyang ama para alagaan ang kanyang mga sugat, pinigilan siya ni King at tinitiyak sa kanya na okay lang siya ang makita silang ngumiti ay nagbabalik ng masasakit na alaala kung paano umiiyak ang dalawang babae sa supermarket dahil sa kanya, na nagudyok sa kanila na gumawa ng isang resolusyon na protektahan ang lahat sa paligid niya at panatilihin ang kanilang mga ngiti. Kinabukasan sa party, hiniling sa kanya ng kanyang ama na ipahayag kung ano ang gusto niyang maging, at ibinalita ni King ang kanyang plano na maging isang adventurer para makamit niya ang kanyang layunin, at makakilala ng mga bagong tao at matuto patungkol sa mundo. Pag-uwi, nagpa siya si Gardo na kumuha ng tutor para kay King, dahil ang pagiging isang adventurer ay nangangailangan ng maraming pag-aaral at pagsasanay. Nang maglaon sa araw na iyon, si King ay nagbabasa ng isang libro sa kama, nasasabik na makilala ang kanyang tagapagturo at iniisip kung ito ba ay maaring isang matipunong lalaki, or isang sorcerer nang sabihin sa kanya ni Sylvia na dumating na ang kanyang mga tutor, agad siyang pumunta sa bintana upang tignan sila at nakita niya ang dalawang babae na magkasamang naglalakad patungo sa mansion. Kapag sinubukan niyang magteleport sa labas upang salubungin sila, hindi sinasadyang napunta siya sa pagteleport sa bubong sa labas at sa kanyang pananabik ay nawalan siya ng balanse at nahulog muna ang ulo sa tutor matapos maalis ang kahihiyan, ipinakilala ng kanyang Mayor Domo ang kanyang mga tutor bilang si Namisa at Nathalia. Dinala sila sa loob ng mansion para makipagpulong kay gardok kung saan nalaman ni King na si Nathalia ay isang elf. Ito ay isang tunay na sorpresa, at pagkatapos ng ilang mas maliit na pag-uusap, ang mga tutor ay nagpasya na gumawa ng isang tatlong taong kontrata upang sanayin si King, upang maging isang adventurer. Kinuha nila ang swordsmanship bilang kanilang unang aralin kung saan hiniling ni Nat Haley sa kanya na magsanay ng ilang swings upang maobserbahan niya ang kanyang mga kasanayan. Nang makita siyang nagsasanay, sinabi ni Nat Haley na maaaring mas malakas siya kaysa kay Misa, na nakakasakit sa kanyang ego, na humantong sa kanya na hamanin siya sa isang labanan. Iniswing ni King ang kanyang kahoy na espada, na nagawang harangin ni Misa, ngunit kasabay nito, ang kanyang lakas at matatalas na kasanayan ay nagpabigla sa kanila, at nahihirapan silang maniwala na siya ay limang taong gulang pa lamang. Hinulaan ni Nat Haley na tiyak na natanggap niya ang pagpapala ng Diyos ng digmaan, na kinumpirma ni King at sinabi sa kanya na hindi niya ito dapat sabihin sa sino man sa labas ng kanyang pamilya. Napagod si Misa sa lahat ng labanan, at sinabihan siyang simula ng magic lessons kasama si Nat Haley habang nagpapahinga siya. Nang magpas siya si Nat Haley na magsimula mula sa mga pangunahing kaalaman, ipinaalam sa kanya ni King na nozanay na siya sa mga pangunahing kaalaman mula sa aklat, at nagpatuloy upang ipakita ang kanyang mahika sa pamamagitan ng pagpapatawag ng water bolt, fire ball, at rock bullet. Nagulat si Nat Haley na ito ay nangangailangan ng na mahabang pagsasanay upang gamitin ang mga ito, ngunit nagawa ito ni King kahit siya ay limang taong gulang pa lang. Ang katotohanan na kaya niyang kontrolin ang lahat ng elemento at ang pinsalang idinulot ng kanyang mga bala sa bato sa dingding, ay humantong sa kanya na hulaan na siya ay pinagpala rin ng Diyos ng Mahika. Habang tinatalakay ito ng mga tutor, ipinatawag ni King ang kanyang kahon ng item upang ipakita sa kanila ang isang tuwalya, na mas ikinagulat nila dahil ang mga napakataas na rango na adventure lang ang kadalasang mayroong mga kahon ng item na ito. Nang sabihin sa kanya ng mga tutor na wala silang maituturo sa kanya dahil mas makapangyarihan na siya kaysa sa kanila, hiniling niya sa kanila na dalhin siya sa labas upang magsanay ng mahika, at sa huli ay pumayag sila sa kahilingan dinala nila ang kaso sa kanyang ama, at sinabi sa kanya na ang pagtuturo sa kanya ng intermediate level magic sa loob ng mga pader ay maaaring maging sanhi ng pagsabog ng mansion. At ubiling sumang-ayon si Gardo sa mga kondisyon na kailangang bumalik si King bago lumubog ang araw, hindi dapat lumayo, at maging maingat sa kanyang mga limitasyon. Sa sandaling nakasuot ng baluti si King, nagsimula silang maglakad sa labas ng gates ng lungsod hanggang sa marating nila ang isang malawak na walang laman na berdeng lupain kung saan maaari siyang magsanay ng mahika ng walang anumang panganib sa sinuman. Nang inutusan siya ni Nat Haley na salakayin ng isang bato gamit ang mahika, hindi niya sinasadyang tumawag ng napakalakas na firewall na nagpasabog sa kanyang mga tagapag-alaga at nag-iwan ng crater sa lupa kahit na pagkatapos nito, hindi pa rin siya pagod, na mas ikinagulat ng mga tutor dahil nangangahulugan ito na maaaring mayroon siyang napakalaking kapangyarihan sa mahika. Biglang may narinig ang mga tutor sa mga palumpong at hiniling kay King na tumahimik. Habang naghihintay, isang halimaw na kuneho ang tumalon mula sa mga palumpong at tumalon patungo kay Misa, na agad na bumunot ng kanyang espada at pinalihis ito patungo sa lupa, at dama po sa kanyang mga paa. Ang kuneho ay nagsimulang tumakbo patungo kay King at tumalon upang salakayin siya, ngunit si King ay naghanda at pinaulanan ito ng mga air bullet, na pinatumba ito ng isang beses. Binabati siya ng mga tutor sa kanyang unang natalong halimaw, at sinabi sa kanya na maaari niyang ibenta ang mga materyales nito, ngunit iniimbak niya ito sa kanyang kahon ng item sa halip upang ipakita ito sa kanyang ina, at nakatatandang kapatid na babae. Naantig sa pamamagitan nito, si Misa ay sumang-ayon na hayaan siyang gawin ito ngunit inire na siya ay mangangasupa dahil kikita siya sa kalaunan, at hiniling kay Nathalia na maging search party. Ginagamit ni Nathalia ang kanyang magic sa paghahanap para i-scan ang kanyang paligid para sa mga target, at nakahanap ng grupo ilang metro ang layo. Bago sila magsimulang magtungo sa ganoong paraan, tinanong ni King si Nathalia kung paano niya ito ginawa at nagpatuloy upang subukan ito. Kapag naintindihan na niya, nakakapagtaka, matagumpay niyang nagagamit ito at nalaman pa ang eksaktong bilang ng mga target, na isang bagay na dapat ginagawa ng mga well-trained wizards lamang. Bago pa mabawi ng mga babae ang pagkabigla, sumugod si King patungo sa mga halimaw at sinira ang isa sa kanila ng apoy. Sa kalaunan ay naabutan siya ni Nanat Haley at Misa, at pinatumba nila ang isang halimaw bawat isa gamit ang kanilang mga staff at espada. Sa kabilang banda, ang huling halimaw ay tumalon patungo kay King, ngunit itinulak nga ito pabalik sa lupa gamit ang kanyang air bullet. Nang mabawi ng kuneho ang balanse nito, tumakbo ito palayo sa kagubatan, at sumunod si King. Ang mga babae ay pinipigilan siya sa kanilang mga landas bagaman dahil ang kagubatan ay puno ng malalakas na halimaw, at sinasabi sa kanya na minsan sa bawat ilang dekada ay nagigising sila, at ang ilan sa kanila ay umaatake sa lungsod. Sinabi nila sa kanya na maaari lamang niyang tapusin ang mga ito at protektahan ang lungsod kung siya ay isang napakahusay na adventurer, na higit na naguudyok sa kanya na magsanay ng husto. Nang maglaon ng gabing iyon, tiningnan ni King ang kanyang stats at nagulat siya nang makitang direktang tumalon siya sa antas na walo. Napagtanto niya na nangyari ito dahil iniregalo sa kanya ng mga Diyos ang 100 times XP na katangian, at kumbinsido siya na ang mga Diyos ay gustong tapusin siya, at isinumpo sila dahil sa pagsira sa kanyang mga plano sa pakikipagsapalaran at pagsasaya sa mundong ito. Kinabukasan, natarante siya nang iwan siya ng kanyang mga guro sa direksyon sa tapat ng gate ng lungsod para sa kanyang pagsasanay tumugon si Misa sa pagsasabing madali niyang haharapin ang isang mas malakas na halimaw, at sa makatuwid ay papunta na sila sa guild upang makakuha ng ilang impormasyon tungkol sa mga halimaw sa paligid ng bayan. Si King ay nabighani dahil ang lahat ng ito ay parang isang bagay mula sa isang light novel at tuwang-tuwang naglalakad patungo sa reception area kasama ang kanyang mga tutor upang malaman ang higit patungkol sa kanyang kapalaran. Tinanong nila ang receptionist kung aling halimaw ang mas malakas kaysa sa halimaw na rabbit, at pagkatapos tingnan ang kanyang data, ipinaalam ng receptionist sa kanila na ito ay ang lobo ngunit wala siyang update sa anumang kamakailang nakita. Sa una ay nag-aalala si Misa dahil palagi silang naglalakbay ng magkakasama, ngunit pagkatapos ay naaalala ang kapangyarihan ni King na sigurado siyang kakayanin niya ang mga ito. Habang nasa kalagitnaan sila ng pag-uusap, lumapit sa kanila ang isang lalaking mukhang gangster at sinimulang kutsain ang mga tutor, at walang pakundanga na hiniling sa kanila na sumama sa kanya para uminom, na tinanggihan nila. Nagpagalit ito sa kanya, at binuhat ng lalaki ang braso ni Nat Haley habang hawak ng dalawa niyang kasama si Misa mula sa likuran. Nang hahawakan na ng gangster ang kanyang mukha, hinawakan ni King ang kanyang kamay at magalang na hiniling sa kanya na pabayaan ito hiniling sa kanya ng mga babae na tumakas, ngunit tumanggi si King at inatake ang braso ng gangster nang tumanggi siyang pakawalan si Natalia, na napatumba siya sa lupa. Ang gangster ay tumayo ng mas galit kaysa dati, at naglulunsad ng pag-atake kay King. Naiwasan ito ni King at sinipa na lang ang lalaki sa likod ng kanyang tuhod, dahilan para mawalan siya ng balanse at bumagsak ang mukha sa sahig. Ang lalaki ay tumayo pabalik upang suntukin si King, ngunit muli siyang umiwas at sinipa siya sa paa kasunod nito ay ganap na nagalit ang gangster at binunot ang kanyang espada. Ang gangster ay naglulunsad ng mga slash sa sobrang bilis sa batang lalaki, ngunit siya ay tumatalon palayo sa bawat oras. Mas nainas pa kaysa dati, pinalakas niya ang puwersa ng kanyang pag-atake, ngunit pinigilan ni King ang kanyang talim gamit ang isang daliri at itinapon siya palabas ng guild ng walang anumang pagsisikap. Pagkatapos ay inilipat niya ang kanyang atensyon sa kanyang mga kasama na naglalagay ng kutsilyo sa lalamunan ni Misa upang pigilan ang bata sa pag-atake sa kanila. Si King ay buong tapang na sumugod sa kanila gamit ang isang espada sa kabila nito at nagawang itapon din sila sa guild ang kanyang mga tutor ay nagpapasalamat sa kanya at labis na humanga sa kanyang kakayahang makisali sa hand-to-hand -hand combat pati na rin ang kanyang malakas na mahika at nagpasya si Misa na huwag ng magaksaya ng oras at pumunta sa kagubatan. Pagkatapos mag-practice ng mahika sa glit, naglatag sila ng kumot sa damuhan at umupo para manang halyan bago bumalik sa mansyon. Ang susunod na tatlong taon ay dumaan ng mapayapa kung saan sinasanay ni King ang kanyang sarili sa ilalim ng patnubay ng mga babae. Isang magandang araw nang umuwi siya mula sa pagsasanay, dinalhan siya ni Sylvia ng damit at ipinaalam sa kanya ang pagtanggi ng kanyang guro na palawigan ang kontrata. Tinanong niya kung gusto niyang hilingin kay Gardo na gawin ng isang bagay tungkol dito, ngunit tumanggi si King, sinabi na ayaw niyang umasa sa kanila magpakailanman at sa halip ay nagpasya na bayaran ang mga ito para sa pagiging napakabuti sa kanya sa loob ng tatlong taon. Bigla niyang naalala na palaging gusto ni Misa ng magic bag, ngunit hindi siya makabili dahil ito ay napakamahal at nagpa siya na gumawa ng isa para sa kanilang dalawa. Kalauna ng gabing iyon, nagteleport siya sa kagubatan upang kumuha ng ilang material na halimaw para sa bag. Pumasok siya sa kagubatan at nakatagpo ang isang higanteng ogre, na napagpasyahan niyang perpekto para sa pulang bag na gusto niyang gawin madali niya itong natalo sa pamamagitan ng isang malaking fur blast, at nakuha ito sa kanyang kahon ng item. Pagkatapos ay naghahanap siya ng Earth Dragon para sa berdeng bag ni Nathalia at pinasabog muli ito at nakuha ang material nito. Pagkatapos ay nagteleport siya pabalik sa kastilyo na nakulekta ang lahat ng kinakailangang material. Mula sa tore ng bantay malapit sa kastilyo, ang gwardya ni Gardo na nakakita ng malabulkan ng mga pagsabog ng apoy na ito ay nagpa-alarma para sa pagsalakay ng halimaw at isang hukbo na pinamumunuan ni Gardo ang nagsimulang magtungo sa direksyon ng pagsabog na ito. Nagdudulot din ito ng pagkataranta sa mga sibilyan na nagsimulang magdasal sa kanilang paglalakbay. Natuklasan ng army ang isang malaking crater sa kagubatan na dulot ng pagsabog at sinalubong sila ng kanilang impormante sa site sinabi niya na hindi siya nakatagpo ng halimaw sa kabila ng mahabang paghahanap. Habang nag-iisip si Gardo kung sino ang may pananagutan sa mga pagsabog, napansin niya ang panyo ni King sa crater at naiinis siya sa kanyang anak na nagdulot ng hindi kinakailangang panik. Kinabukasan, sa kanilang huling araw na magkasama, pinapanood ng mga babae si King na madaling neutralisahin ang isang grupo ng mga lobo gamit ang kanyang mga air bullets. Habang kinukuha ni King ang lahat ng mga lobo sa kanyang kahon ng item, ibinalita niya na tapos na siya para sa araw na iyon. Lumapit sa kanya ang kanyang mga guro para magpaalam. Pinasalamatan niya ang mga ito para sa lahat, at inilabas ang mga magic bag na ginawa niya para sa kanila mula sa kanyang kahon ng item, at ibinigay ito sa kanila nang sabihin niya sa kanila na siya mismo ang gumawa ng mga bag sa pamamagitan ng pagtalo sa mga halimaw ang mga babae sa una ay hindi makapagsalita dahil ang parehong mga halimaw ay maaari lamang talunin ng isang pangkat na partido ang paraan na mas malaki kaysa sa normal na kapasidad ng bag ay mas nabigla sa kanila at ipinatanto nila kay King na ito ay isang pambansang bagay na uri ng kayamanan bago maghiwalay ng landas, ipinangako sa kanya ng mga guro na palagi silang tutulong sa kanya kung kinakailangan. Sa susunod na ilang taon, nagsimulang makipagsapalaran si King ng mag-isa at nakatagpo ng isang higanteng pulang dragon. Sinugod siya ng dragon para kagatin, ngunit tumalon siya sa daan at dumapo sa ulo ng dragon upang atakihin ito ng kanyang espada. Pagkatapos ay bumagsak ito sa lupa, at si King ay natapon dahil sa impact. Pagkatapos niyang mabawi ang kanyang balanse, tinitingnan niya kung nasawi na ang dragon at iniisip kung ano na ang kanyang antas ngayon pagkatapos talunin ang isang napakahigpit na kalaban, at siya ay nagulat sa kanyang mga istatistika. Pagkalipas ng dalawang taon, tumungo siya sa Royal Capital kasama ang kanyang pamilya para gawin ang kanyang debut, na isang kaganapan na dapat pagdaanan ng lahat ng noble sons. Inaasahan ni Rina ang pagsisimula ng paaralan sa kabisera, habang si King ay maaari lamang magsimula kapag siya ay 12 na. Nagpa siya siyang maging alerto upang suportahan ang gwardya, at gamitin ang kanyang mahika sa paghahanap upang makita ang kanilang paligid. Nararamdaman niya ang isang labanan na nangyayari sa kanilang daraanan, at inalertuhan ang kanyang ama na ang mga halimaw ay tinatalo ang mga tao ipinadala ni Gardo ang ilan sa kanyang mga bantay sa unahan upang tumulong sa labanan, ngunit dahil hindi nila ito magagawa sa tamang panahon, nagpa siya si King na sumama sa kanila. Tumalon siya palabas ng karuahe at gumamit ng wind magic boost para magmadali sa lugar ng labanan. Sa pinangyarihan ng labanan, nakita ni King na mahigit laymamput halimaw ng baboy ramo ang umaatake sa karuahe ng isang prinsesa, at lahat ng kanyang mga bantay maliban sa isa ay natalo. Habang sumusugod ang isang halimaw patungo sa huling gwardya upang atakihin siya, tumalon si King sa likuran sa ibabaw ng karuahe at pinaslang ang halimaw gamit ang isang air cutter habang siya ay nag front flip patungo sa labanan. Pagkatapos ay lumipad siya sa grupo ng halimaw, habang pinapaslang niya ang mga ito sa magkabilang panig gamit ang kanyang mga air bullet siya ay tumalon sa hangin na pinutol ang isa sa mas malalaking halimaw, at lumingon sa likod upang makita ang tatlo pang halimaw na gumagalaw patungo sa bantay. Habang napagtanto niya na napakalapit nila sa bantay para magamit niya ang mahika ng hindi sinasaktan ang lalaki, inilabas niya ang kanyang espada mula sa kanyang kahon ng item at sumusugod patungo sa mga halimaw na inaatake sila mula sa likuran. Ibinaling niya ang atensyon sa boss ng halimaw sinubukan ng boss na durugan siya sa ilalim ng kanyang kuko, ngunit umiwas si King na tumalon ng mataas sa hangin at nag-enchant ng apoy sa kanyang espada bago atakihin ang ulo ng halimaw. Ang halimaw ay pinutol sa kalahati at nasawi, ngunit ng si King ay tumungo sa bantay upang kausapin siya, siya ay natakot at hiniling kay King na manatili sa kinaroroonan niya. Nang ipapakilala na ni King ang kanyang sarili upang patahimikin ang bantay, ang mga gwardya ni Gardo ay nakarating sa lokasyon at nagulat na makita si King at isang grupo ng mga natalo na halimaw na nakahiga sa paligid. Sa sandaling iyon, ang bantay ng prinsesa ay bumagsak sa lupa, at si King ay nagmamadaling tulungan siya sa kanyang mga pinsala. Ginagamit niya ang kanyang area heal magic upang gamotin ang mga pinsala sa kanya kasama ang lahat ng natalong gwardya, at hinihiling sa kanya na magpahinga at kumain ng maayos upang gumaling kaagad. Dahil nasawi na ang lahat ng iba pang gwardya, inilagay niya ang mga ito sa kanyang kahon ng item upang maiuwi sila. Si Gardo ay dumating sa eksena, pinagmamasdan ng kakilekilabot na eksena at humiling sa kanyang mga bantay na punan siya ng impormasyon mamaya. Habang siya ay tumitingin sa paligid, nakilala niya ang crest sa karwahe bilang ang duke. Nang malapit na niyang tingnan kung okay ang mga pasahero, lumabas ang prinsesa ng lupain, si prinsesa Celestina, at si Miss Sunshine, ang anak ng duke. Habang nasa kalagitnaan sila ng pagpapakilala, nahimaday no si Celestina dahil sa trauma. Mabilis na ginamit ni King ang kanyang nakakarelax na magic para marelax ang dalawang babae, na nagpaparamdam sa kanila na para silang nasa isang hardin na puno ng mga rosas, at pinapawi ang lahat ng kanilang sakit at pagod. Pagkatapos ay binawi ni King ang kanyang mahika na nagpabalik sa dalawang babae sa realidad, at muling pinasigla at nabighani sa batang lalaki na sinimula nilang makipag-usap sa kanya nalaman nila na katulad din niya ang mga ito na naglalakbay sa kanilang debo, at iniimbitahan nila siya na maglakbay kasama nila, at kinaladkad siya sa kanilang karwahe dahil ang kanyang presensya ay magpaparamdam sa kanila na ligtas sila. Nagmakaawa si King sa kanyang gulat na ama na iligtas siya mula sa kanilang dalawa, ngunit matagumpay nilang naisakay siya sa karwahe at umalis ang oras ay lumipas ng napakabilis salamat sa mga babae na nagsasalita ng kung ano-anong mga bagay, at hindi nagtagal ay nakarating sila sa bayan ng Rinoma kung saan nagpa siya silang huminto para sa isang araw. Nang marating nila ang Rinoma, sinubukan ni King natakasan ang mga babae at magpahinga, ngunit iginiit ng mga babae na manatili silang magkasama upang mapanatili niya silang ligtas mula sa pag-atake ng halimaw o bangungot. Nagaatubili na sumang-ayon si King at silang tatlo ay nakikibahagi sa isang solong silid kung saan hinihila ng mga babae ang kanilang mga higaon ng malapit kay King hanggat kaya nila. Kinaumagahan ng magsimulang kumilos muli ang grupo, antok na antok si King dahil sa pagkabalisa ng pagkakaroon ng dalawang babae na halos nasa iisang higaon na pinapanatili siyang gising. Pagkatapos ng ilang araw ng paglalakbay, ang partido ay nakarating sa Royal Capital sa pagbaba nila sa harap ng Royal Palace, ang Vice Captain ng Royal Guard, si Dominic, na nagsabi kay King na ang kwento ng kanyang katapangan ay nakarating na sa kabisera at nagpapasalamat sa kanya sa pagprotekta sa mga babae, at pag-uwi sa kanyang mga kasama. Habang inihahanda nila ang mga bangkay ng mga nasawi na gwardya para sa libing, ipinaalam ni Dominic kay King na siya ay ipinatawag ng hari. Pagkaraan ng ilang oras, inihatid si King sa silid ng trono upang salubungin ang hari kung saan isinalaysay ng tagapagbalita ang insidente ng labanan sa publikong naruroon sa silid. Bilang gantimpala sa pagliligtas sa buhay ng dalaga, ginawang baron ng hari si King at binigyan siya ng pera at sariling mansyon. Isa sa mga mamamayan ang sumulong upang magprotesta laban sa pagbibigay ng mas malaking gantimpala na ito sa isang sampung taong gulang, ngunit pinatahimik siya ng hari, na sinasabi na ang kanyang desisyon ay hindi na mababawi. Dinesmiss ng hari ang korte at tinawag si King at ang kanyang ama sa isang silid, para sa isang informal na madla sa silid, nang itanong ni Gardo ang tungkol sa hindi pangkaraniwang kaso ni King na tumanggap ng gantimpala bilang isang menor de edad sa kabila ng pagiging hindi isang ulila, sinabi ng hari na ang gayong gifted at makapangyarihang batang lalaki ay hindi maaaring iwanang mag-isa, at sa gayon siya ay ginawang baron upang panatilihin siyang malapit. Matapos talakayin ang mga detalye ng kanyang trabaho, parehong inalok ng hari at ng duke ang kanilang mga anak na babae ng mga kamay ng kasal kay King, dahil sila ay magkasama sa isang kama at sinisigawan siya na sumang-ayon sa kabila ng kanyang mga protesta. Pagkalipas ng ilang araw, muling pinuntahan ni King ang mga Diyos upang suriin ang kanyang stats at dahil sa kanyang hindi makataong bilang, inalok nila siya ng opsyon na maging isang demigod hinihiling din nila sa kanya na gamitin ang kanyang kaalaman mula sa kanyang nakaraang buhay, upang gawing kawili-wili ang buhay sa larangang ito at bigyan sila ng libangan na sinasang ayunan niya. Kinalaunan sa araw na iyon, habang namimili si Rina, nainip si King at lumabas ng shop kung saan nakasalubong niya ang isa sa kanyang mga kaibigan, si Paloma, na nasa bayan upang magsanay sa tindahan ng kanyang tiyuhin. Nang lumabas ang kanyang tiyuhin upang batiin siya, sinabi sa kanya ni King na gusto niyang makita ang kanyang tindahan at pumasok sa tindahan kasama nila. Pagdating sa loob, tinitingnan kung gaano ka Jose ang kanyang tiyuhin sa loob ng sampung minuto, tinanong siya ni King kung maaari ba siyang gumawa at magbenta ng isang bagay na panlibang na nasa isip niya, na tumutupad sa kanyang pangako sa mga Diyos. Pagkatapos ipaliwanag sa kanya kung ano ang laro, binayaran niya siya ng paunang puhunan at lumabas ng tindahan at humarap sa isang galit na rin na nakalimutan niya. Mamaya sa araw na kasama niya ang kanyang kapatid na babae, isang katulong ang pumasok sa silid upang dalhin sa kanya ang isang mensahe na humihiling sa kanya na pumunta sa tindahan. Pagdating sa tindahan, ipinakita sa kanya ng tiyuhin ni Paloma ang prototype ng board at natuwa si King sa hitsura nito. Ipinakita niya kung paano ito laruin at makitang positibo ang tindero na matagumpay itong magbebenta. Inirerekomenda siya ni King na gumawa ng dalawang magkaibang bersyon para sa publiko at para sa mga maharlika at binibigyan siya ng karagdagang pera upang matulungan siyang magsimula ng produksyon. Kapag natapos na ang lahat ng bagay na ma-finalize, inirekomenda ni Timothy na pumirma sila ng isang kasunduan at iharap ito sa Diyos ng komersyo upang maiwasan ng Diyos ang lahat, maliban sa kanila na gumawa ng parehong produkto sa loob ng tatlong taon. Nawawala ang prototype na nagmamarka ng tagumpay ng kontrata, at nagpasya silang magsimulang magbenta sa loob ng isang buwan. Nagutos siya ng isang magarbong set na kumpletuhin bago ang lahat para ibigay sa royal household, at umalis para pumunta sa kanyang mansion. Pagpasok pa lang ni King ay mabilis na siyang lumabas dahil magsisimula na ang debut ceremony. Bago sila pumasok sa hall ng seremonya, binalaan siya ng kanyang ama na maging alerto. Habang naglalakad sila sa bulwagan, napansin ni King si Conrad, ang maharlika na sumalungat sa kanyang gantimpala, kasama ang kanyang anak na si Henry pinili ni King na huwag pansinin ang mga ito, at sa huli siya at ang kanyang pamilya ay nakatagpo ang duke at si Sunshine, at ang batang lalaki at babae ay natuwa na makita ang isa't isa. Pinutol ng duke ang kanilang moment upang ibalik sila sa realidad, at magkahiwalay na landas sa party. Sa lalong madaling panahon ibinalita ng mga trumpeta ang pagdating ng hari na nagpapakita sa tuktok ng hagdan, kasama ang kanyang pamilya at nagsimula ang seremonya nang umakyat si Gardo at pamilya para magbigay galang sa Royals, muling pumasok si King sa kanyang Riz mode at nagsimulang magsabi ng matatamis na salita kay Celestine na humantong sa pagkabalisan ni na Gardo at ng Hari. Pagkatapos ay inalok ni King sa Hari ang marangal na reverse board na dinala niya para makaabala sila sa kanya. Nagset up ang hari ng isang pagpupulong sa pagitan ni King at ng kanyang sarili sa isang silid pagkatapos ng seremonya, upang may turo sa kanya ng batang lalaki ang laro at matalikay ni King ang kanyang anak na babae sa kanya. Pagkaalis nila, hinayaan ni Gardo si King para makipag-usap sa ilang kakilala, at agad na sinamantala ang pagkakataong ito na lumapit kay Sunshine para kausapin siya. Habang sila ay nag-uusap, si Henry at ang kanyang mga kasama ay lumapit sa kanila, at si Henry ay nagsimulang manligaw kay Sunshine at binigyan niya lamang siya ng hindi magandang pagtrato. Kapag napagkamala nilang anak ng isang baron si King at sa makatuwid ay mas mababa sa rango, sinimulan nila itong ay bully at kalaunan ay nagpasya silang dalhin ito sa labas upang patunayan kung sino ang mas malakas sa sandaling nasa labas, ipinatawag ng isa sa mga lalaki ang kanyang mahika ng kidlat at ibinato ang mahinang fireball taking na madali niyang naiwasan. Sumunod, sinubukan ng ibang lalaki na ibato sa kanya ang mga rock bullet na napakabagal kaya madali rin siyang humakbang papalayo sa kanila. Habang sila ay maglulunsad ng isa pang pag-atake sa kanya, si Sunshine ay hamarang sa kanila at inilagay sila sa kanilang lugar sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila kung sino talaga si King. Ang mga natakot na lalaki pagkatapos ay nagbigay galang sa kanya at tumakbo palayo. Habang si Sunshine ay bahagyang humihiling kay King na makipag-date, lumabas si Celestina sa hardin upang malaman kung ano ang nangyari. Nang marinig ni Celestina ang tungkol sa date, ipinangako ni King sa kanya na makipag-date din sa kanya na narinig din ng hari na biglang sumulpat sa damuhan natatakot si King na paparusahan siya para sa pagiging malapit sa kanyang anak ngunit lingid sa lahat ng ito, ang mga babae ay yom akap sa kanya, na lalong iniinsulto ang hari. Kalaunan sa silid, ibinigay ng punong ministro ng hari kay King ang mga susi at isang mapa sa kanyang bagong mansyon. Ipinaalam niya sa kanya na ang hari ay hindi sasama sa kanila ngayon dahil siya ay nasa sabik tungkol sa pakikipaglaro kay King, at kailangang tiyakin na siya ay lumayo at matupad ang kanyang mga tungkulin. Nakahinga ng maluwag si King nang biglang sumugod ang duke para maabyutan siya, bago siya umalis para magkalaro sila. Sa kalaunan, isang grupo ng mga lalaki ang pumili para sa isang laro kasama siya. Pagkatapos niyang gawin ang mga laro, sinundan niya ang mapa upang tingnan ang kanyang bagong mansyon, at nakarating sa isang abandonadong bahay na nagdarasal na hindi ito pinagmumultuhan. Pinayhit niya ang kanyang susi at binuksan ang pinto, at pumasok sa bahay upang tingnan ang loob. Dahil walang kuryente, nagpatawag siya ng light ball at nagpatuloy sa pag-explore sa bahay. Pagkatapos niyang mag-explore, ginagamit niya ang kanyang mahika upang linisin at ayusin ang bawat sulok ng bahay sa isang segundo, at humiga sa kanyang kama na tinatanggap ang lahat nang magpakita si Sylvia kasama ang kanyang mga bagong kasambahay at Mayor Domo, naghahanda ang mga kasambahay para tanggapin ang kanyang mga bagahe, habang ipinapaalala ng Mayor Domo sa kanya na dahil babalik ngayon ang kanyang mga kuya si Najing at Alex, dapat siyang pumunta sa Gardos Mansion sa tanghalian. Sa bahay ni Gardo nang ang kanyang pamilya ay nagpahayag ng interes na tingnan ang mansion, isinama sila ni King upang bigyan sila ng paglilibot at nagulat sila sa pagiging malinis at bago nito ipinakita ni King ang iba't ibang mahiwagang katangian ng kanyang mansyon sa kanyang pamilya, at ipinaliwanag sa kanya ng kanyang ama na ayon sa tradisyon ay dapat magkaroon siya ng party. Mamaya pagkaalis ng kanyang pamilya, kapag pinag-uusapan ni King ang kanyang listahan ng panauhin at ang menu para sa party, pinayuhan siya ni Sylvia na ihinto ang pag-aalaga ng labis tungkol sa formalidad, at maging totoo sa sarili habang nag ng mga bisita. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa kanya na magdala ng mga bagay mula sa kanyang nakaraang buhay upang gawing kakaiba ang party. Gumagawa siya ng sarili niyang natatanging baso para iregalo sa mga maharlika, sa halip na mga karaniwang seramika at naghahandog ng mga pagkain at inumin mula sa kanyang mundo. Sa gabing iyon, ang mga maharlika mula sa buong bayan ay nagtitipon sa King's Mansion para sa pagbubunyag at lahat ay nasisiyahan sa kakaibang pagkain at inumin. Sa gitna ng pagsasaya, dumating si Conrad at sinimulang kutsain ang lahat tungkol sa party. Nanawagan ng hari kay King na ilagay ang noble sa kanyang lugar, at matagumpay na natuloy ang party. Ilang araw pagkatapos ng party, si King ay hiniling ng punong ministro Magnus na ibigay ang ilang materyales mula sa mga halimaw. Pagdating niya sa kastilyo, nakasalubong niya si Dominic na humiling sa kanya na iwanan ang malalaking halimaw sa lupa para sa mga kabalyero na asikasuhin mamaya nang siya ay aalis na pinigilan siya ni Dominic at hiniling sa kanya na samahan siya sa pagsasanay ng mga kabalyero Sa lugar ng pagsasanay ipinakilala ni Dominic ang baron sa iba pang knights at upang madagdagan ang font ng pagsasanay inutusan sila sa isang mock battle laban kay King Sa una minamaliit ng mga kabalyero ang bata at nagpasya na harapin siya isa-isa ginamit ni King ang kanyang mahika upang palakasin siya sa buong training ground sa bilis ng Diyos, at dinasormahan ang unang kabalyero bago pa niya maisip kung ano ang nangyayari. Sa pagtingin sa kanyang kapangyarihan, nagpa siya silang atakihin siya ng sabay-sabay, at nang sila ay magsisimula na, ang commander na si Tiffany ay nagrebelde laban sa kanila at tumalon pababa sa field upang pigilan ang mga gwardya sa pag-atake sa isang batang lalaki nang ipakilala ni Dominic si King sa kanya hinugot niya ang kanyang espada at tuwang-tuwang hinamon siya sa isang tunggalian kahit nakahoy na espada lamang ang mayroon siya hinampas ng commander ang kanyang espada at tumalon palayo sa kanya upang makalayo pinalakas ang sarili gamit ang mahika na tumalon siya patungo sa kanya para umatake ngunit tumalon si King sa malapit na pader para umiwas Pagkatapos nito, sumugod sila patungo sa isa't isa, at ang kanilang mga espada ay nagsalubong sa hangin ng maraming beses sa sobrang bilis, at ang bilis ng kanilang labanan ay patuloy na tumataas. Sa paglapag ni King sa lupa, ginamit niya ang kanyang mahika upang sumugod sa kanya upang magkunwaring inaatake siya, at nang umatake si Tiffany gamit ang kanyang espada, nagteleport siya sa likod niya at inilagay ang kanyang espada sa kanyang leeg, na sumisimbolo sa kanyang pagkatalo na manghasa sa kanyang kapangyarihan, nagpa siya si Tiffany na pakasalan siya, at nang banggitin niya na siya ay sampung taong gulang pa lamang, sinabi niya sa kanya na dahil siya ay isang elf, mabubuhay siya ng tatlong daang taon at kayang hintayin siya. Nang ipaalala nito sa kanya na hindi siya makakapagdesisyon ng biglaan ng mag-isa, hiniling niya kay Dominic na makipag-usap sa hari para pag-usapan ang bagay na ito, at hiniling na isama niya ang bata sa kabila ng kanyang mga protesta sa silid, nang ipaalam ni Tiffany sa hari ang tungkol sa kanyang desisyon, galit na galit siya kay King at hiniling sa kanya na sabihin sa kanya ang lahat. Ipinaliwanag pa niya na si Tiffany ang prinsesa ng Elven Country, at malaki ang kahulugan ng panliligaw niya sa kanya. Ipinaalam niya sa kanya ang tungkol sa pakikipag niya kay Sunshine at Celestine, ngunit mas lalo lang siyang nananabik na pakasalan siya at hiniling sa kanya ng isang bigong hari na sumulat muna sa kanyang ama tungkol dito, at pagkatapos ay maaari nilang ipagpatuloy ang pag-uusap na ito. Pagkatapos ay umalis siya sa harap ng hari at kinaladgad si King kasama niya sa arena. Ang kanyang napakalawak na kapangyarihan na tumulong sa kanya na talunin ang pinakamalakas na kabalyero sa bansa ay nagpapataas ng hinala ng hari, at nagpasya siyang hanapin ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Pagkatapos ng araw na iyon, araw-araw na tinatawag ni Tiffany si King para sa isang tunggalian na nagpapagod sa kanya. Sa isang araw, sinubukan niyang tumakas, ngunit nahuli siya ni Dominic at kinaladkad siya pabalik sa silid ng palasyo bilang tugon sa panawagan ng hari. Sa silid, kung saan naruroon ang lahat ng mahalagang lalaki, iniabot ni Magnus sa kanya ang Imperial Magic Book na isinulat ng unang hari. Upang malaman kung sino siya, si King ay nasa sabik tungkol sa aklat at habang binabasa niya ito, ipinahayag ng hari na wala sa kanila ang makakabase ng aklat dahil ito ay nakasulat sa Japanese, isang wika na hindi nila alam. Kaya hinarap siya ng hari tungkol dito at tinanong siya kung sino siya. Napagtanto na hindi na niya kayang lokohin ang mga ito, kaya nagpa siya si King na sabihin sa kanila ang kanyang katotohanan ngunit kung sila ay susumpa na itago ito sa kanilang sarili. Ikinwento niya sa kanila ang lahat tungkol sa dati niyang buhay, na nagpapaisip kay Gardo kung anak ba talaga niya ito. Tinitiyak niya sa kanya na siya nga, at ang mga Diyos mismo ang nagsabi nito, hindi na pagtatanto na ang katotohanan na nakilala niya ang mga Diyos ay nagpapabigla sa lahat. Kapag binuksan niya ang kanyang stats sa kanilang kahilingan, napagtanto nila na siya ay hindi isang tao kundi isang apostol ng Diyos, at na ito ang pinakamataas na titulo sa mundo, at dapat malaman ng lahat ang tungkol dito. Dito, ikinwento ni King ang kanyang buhay mula nang siya ay muling magkatawang tao, at sinabi sa kanila na siya ay kontento na sa kung ano ang mayroon siya at kung sino siya ngayon. Kaya't hiniling niya sa kanila na itago ang kanyang lihim upang maipagpatuloy niya ang masayang buhay na ito, at hiniling sa kanila na patuloy na tratuhin siya ng normal sa sandaling iyon, pumasok si Tiffany sa silid na may dalang liham mula sa kanyang ama na may kasamang sertipiko ng kasal upang pakasalan si King, at tuwang-tuwa siyang kinaladkad si King pabalik sa field para makipadol. Sa karagdagang interes sa aklat ng unang haring si Yoya, sinimula ni King na pag-aralan ito ng mas mabuti sa paglipas ng mga taon sa sandaling mahanap niya ang isang pahina kung saan napag-usapan ni Yoya ang kanyang sarili, at nalaman na siya rin ay mula sa Japan, nabasa niya na siya rin ay muling nagkatawang tao sa mundong ito pagkatapos na mapaslang sa isang aksidente sa pamamagitan ng isang truck habang siya ay sa kwento, siya ay nagambala sa pamamagitan ni na Sunshine at Celestine na pumasok sa silid aklatan, at kapag nakakita sila ng isang libro, ipinapalagay nila na siya ay nag-aaral para sa paparating na pagsusulit sa pasukan, at ibinalita na silang dalawa ay sasama sa kanya. Gayunpaman, nag-ipon siya ng lakas ng loob at sinabi sa kanila na hindi siya sasama sa kanila ngayon or bukas at tumakas. Nang makatakas siya sa kanila at nakahinga ng maluwag, tumakbo si Tiffany patungo sa kanya at tinawag siya. Hiniling niya sa kanya na makipagduel sa labas ng kabisera, ngunit tinanggihan din siya, at tumakas siya muli. Dahil ito ang kanyang ikalabing dalawa na kaarawan at ngayon ang araw na sa wakas ay makakapagrehistro na siya bilang isang adventurer, pumasok siya sa guild kung saan nakatagpo siya ng isang adventurer na humiling sa kanya na magingat at tila pamilyar sa bata. Sa mga kaisipang ito sa kanyang isipan, nilapitan ni King ang receptionist na si Lise na binigyan siya ng form para sa registration. Pagkatapos niyang punan ito at ibalik sa receptionist, hiniling niya sa kanya na maglagay ng isang patak ng kanyang dugo sa isang kristal na bahagi ng pamamaraan. Ipinaliwanag niya na ang patak ng dugo ay makakatulong sa kanyang mana na Merhistro sa guild card, at ibigay sa kanya ang kanyang bagong G-rank na card. Ito ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang mga guro at nagtataka siya kung kumusta na sila ngayon. Jane ambala siya ni Lise sa pag-iisip, at hiniling na pumunta dito anumang oras na mayroon siyang anumang tanong. At kapag nakikipag-usap siya sa kanya, isang grupo ng mga brat adventurer ang lumapit sa kanya, at sinubukan nilang kunin siya na sumama sa kanila si King ay gumawa ng isang bigong ekspresyon na ikinagalit nila, at ang isa sa kanila ay naglulunsad ng isang sipa sa kanya na kanyang naiwasan, sa pamamagitan ng paglaho sa kanyang paraan na naging sanhi ng pagbagsak ng lalaki. Nagalit dito ang dalawa pang lalaki at ang isa sa kanila ay naglulunsad ng pag-atake sa kanya na muli niyang iniwasan, sa pamamagitan ng pagteleport teleport sa likod niya habang ang lalaki ay nawala ng balanse at naunang bumagsak ang mukha ang pinuno ay higit na nagalit kaysa dati, at hiniling sa kanyang mga kasamahan na sama-samang salakayin siya. Habang sumusugod silang dalawa sa kanya, nawala siya sa kanilang landas dahilan para magkabanggaan sila at bumagsak. Nang bubunot na ng espada ang pinuno, pumasok ang adventurer kanina, si Claudio, at tinakot sila. Nang magpasalamat sa kanya si Nalise at King, sinabi niya sa kanya na nararamdaman niya ang lakas ng bata, kaya pinigilan niya sila para sa kanilang ikabubuti, at hindi na kailangang magpasalamat sa kanya. Humanga sa kanya, niyaya niya si King para uminom kung saan pinupuri niya ang kanyang diskarte, at tinanong siya tungkol sa kanyang pagsasanay. Sinabi ni King sa kanya ang tungkol sa kanyang mga tagapagturo, at umiinom sila at nangangako ng hinaharap. Pagkatapos maubos ang inumin, tinanong ni King si Claudio tungkol sa kanyang titulo, Ice Flame, kung saan sinabi niya sa kanya na dahil gumagamit siya ng Flame Sword at ang kanyang asawa ay gumagamit ng Ice Sword, ang kanilang partido ay tinatawag na ganon. Sinabi niya kay King na dapat siyang laging maghanap ng mga miyembro ng koponan na kanyang mapagkakatiwalaan at makikipagtulungan upang mabilis siyang umangat sa mga ranggo tulad ng kanyang sarili sinabi ni Claudio sa kanya na kahit na siya ay isang A-rank adventurer, may mga ranggo na mas mataas kaysa sa kanya, tulad ng SS-rank na hawak ng hari. Habang nag-uusap sila, may humampin sa ulo ni Claudio ng isang kahoy na tungkod, at paglingon niya ay nakita niya ang asawang si Teresa na nakatayo doon nang ipakilala siya nito sa batang lalaki at hilingin sa kanya na sumali sa pag-uusap, hiniling ni Teresa sa kanya na ihinto ang pag-aaksaya ng oras at sa halip ay sumama sa kanya upang maghanda para sa kahilingan na siya mismo ang tumanggap. Pinutol sila ni King at ipinakilala ang kanyang sarili kay Teresa, at hiniling niya sa kanya na mag-ingat dahil maraming masamang tao sa paligid. Tinitiyak niya sa kanya na maaari niya itong tawagan anumang oras na mayroon siyang anumang problema sumabak si Claudio sa usapan at nagsasabi ng papuri kay King habang umiinom siya. Nang muli niya itong hinampid sa kanyang ulo at hiniling na huminto sa pag-inom, gusto niyang manatiling buhay at pagkatapos ay hinayla siya palayo sa bar sa pamamagitan ng kanyang tainga. Bumalik si King sa guild upang makakita ng mga available na G-Rank request ngunit nakahanap lang ng mga nakakadismaya tulad ng paglilinis ng mga silid at paglipat ng mga gamit. Habang inis niya ang board, napunta ang kanyang mga mata sa request na talunin ang mga goblins sa Eastern Forest na may mga reward batay sa bilang ng mga napaslang. Dahil sa sabik, tinanggap niya ito at tumakbo palabas ng guild. Sa kanyang pagpunta sa kagubatan, biglang nagpakita si Tiffany sa kalye na tumatakbo ng buong bilis patungo sa kanya at tinanong siya kung sasamahan niya sila sa mga gabi ng pagsasanay sa labas ng kabisera nang sabihin sa kanya ni King na hindi niya magagawa habang nasa daan siya upang kumpletuhin ang kanyang unang request bilang isang adventurer, nag-alok siya na sumama sa kanya. Inilagay niya si Dominic na namamahala sa pagsasanay at hinawakan si King na sinusubukang tumakas at kinaladgad siya kasama niya. Nagtungo sila sa kagubatan sa silangan at kinaladgad pa siya para maghanap ng mga goblins habang ginagamit niya ang kanyang mahika sa paghahanap para alamin ang kanilang paligid si Tiffany ay nagagalak at nasisiyahan, at sumugod sa direksyon ng mga goblins nang walang pagdadalawang isip at hiniling kay King na habulin siya. Sa kalaunan ay nakarating sila sa isang lugar kung saan nagkalat ang mga bar aisles ng alak at pagkain sa sahig ng kagubatan kasama ng mga sugatang mga ngalakal na malamang ay gawa ng mga goblins. Pagkatapos ay napansin ni Tiffany ang isang kawan ng mga goblins sa dikalayuan, at sa sandaling ituro niya ang mga ito kay King, kumakbo sila patungo sa kanila, na ikinatakot ng mga goblins. Gumamit muna si King ng hilang magic upang pagalingin ang mga mga ngalakal, habang ang komandante ay bumunot ng kanyang espada at tumalon sa ere, bumaba upang atakihin ang leeg ng mga goblins habang tinatalo niya ang mga goblins sa harap nila, mas marami sa kanila ang nagpakita mula sa mga palumpong, at pinahusay ni King ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang mahika upang payagan siyang makalaban ng napakaraming nilalang ng sabay-sabay. Sumugod siya patungo sa malaking grupo at pinagputol-putol ang mga ito sa isang indayog ng kanyang espada, at pagkatapos ay tumalon upang hiwain ng kalahati ang kanilang boss. Habang ipinagdiriwang niya ang kanyang tagumpay, isang grupo ng mga berdeng butiki ang dumating sa lugar, at hinimok ni King si Tiffany na dalhin ang lalaki sa kaligtasan at magtiwala sa kanya na pangasiwaan ang labanan. Sa sandaling umalis sila, ibinalik ni King ang kanyang atensyon sa mga butiki at naglulunsad ng isang pag-atake sa kanila upang tuluyang mabulag, habang ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-atake sa kanila. Makalipas ang ilang minuto, sina Misa at Nathalia ay natiyesasd sa crater na naiwan ng mahika ni King at nagulat na walang nakitang halimaw sa paligid sa kabila ng kanilang kaalaman tungkol sa mga berdeng butiki. Tumalikod si Nathalia upang umalis at sinubukan siyang pigilan ni Misa ngunit sa kalaunan ay walang pagpipilian kundi sundan siya pauwi pagkabalik mula sa kagubatan, muling nagpakita si King sa guild at tinanong ang receptionist kung okay lang na nakapaslang siya ng mga berdeng butiki nang hindi kinukuha ang request na gawin ito. Nagulat siya at ipinaliwanag sa kanya na ito ay isang D-rank na at nalulugod na siya ay okay. Nang sabihin ni King sa kanya na tatlong po sila, lalo siyang nabigla at tumakbo sa pinuno ng guild upang ipaalam sa kanya ang hindi pangkaraniwang pangyayaring ito, at hiniling niya sa kanya na dalhin ang bata. Sa pagpasok ni King upang salubungin siya, ipinakilala niya ang kanyang sarili kay Carlo at sinabi sa kanya na siya ang namamahala sa guild habang ang guildmaster ay abala sa mga pagpupulong. Ipinapalagay kaagad ng pinuno na siya ay gumawa ng ilang pandaraya at pagpaslang sa mga halimaw. Ngunit sinubukan ni Lise na pigilan siya sa paggawa ng mga akusasyong ito nang walang anumang patunay. Dito ay sinabi ni Carlo na dahil siya ay isang karaniwang tao na malinaw sa kanyang pangalan sa rehistro, hindi siya maaaring magtiwala sa kanya, dahil ang mga karaniwang tao ay madalas na nakikibahagi sa mga naturang aktibidad para sa isang gantimpala. Nang subukan ni King na tutulan ang mga paratang na ito, pinatahimik siya ni Carlo at binalaan siya na ang kanyang guild card ay babawiin dahil sa maling pag-uugali na ito. Hindi niya pinansin ang pagsusumamo ni Lisa, at sinabi sa kanila na ang kanyang desisyon ay final at hiniling na umalis ang bata. Labis na nalungkot si King, nang biglang pumasok sa kwarto ang Guildmaster para tingnan kung ano ang gulo. Sinabi sa kanya ni Carlo kung ano ang sinasabi ni King, na ikinatuwa ng Guildmaster. Natawatuloy siya sa kawalan ng kaalaman ni Carlo at tinawag ang bisita niyang si Tiffany. Sinabi niya sa kanila na narito siya upang talakayin ang mga hakbang sa hinaharap laban sa mga goblins at berdeng butiki. Sinabi ng guildmaster kay Carlo ang tungkol sa pagkakakilanlan at kapangyarihan ni King, at idinagdag ni King na iniwan niya ang kanyang titulo sa form upang maiwasan ang anumang espesyal na pagtrato. Ibinunyag din niya na siya ang kapatid ni Tiffany, ginagawa si King bilang kanyang magiging bayaw. At agad na humingi ng tawad si Carlo at humingi ng kapatawaran. Pinatawad niya si Carlo at tinanong ang guildmaster kung tatanggapin ang mga berdeng butiki, na sumagot siya ng oo at hiniling kay Lise na gabayan siya sa pag-imbak ng mga ito. Isinasaalang-alang din ng master ang pagraranggo sa kanya dahil sa malaking tagumpay na kanyang nakamit, at iniisip ang tungkol sa pag-promote sa kanya sa C-Rank, na ayon kay Tiffany ay masyadong mababa ang rango para sa isang taong mas malakas kaysa sa kanya at natalo ang isang pulang dragon sa edad na sampo matapos itong pag-isipan, ang Guildmaster ay nagpa siya sa pag-promote sa kanya sa isang A-rank at binibigyan siya ng responsibilidad na alagaan ang mga kahilingan sa nominasyon ng Guild. Pagkatapos ay pinaalis niya si Nalise at Carlo upang kumpletuhin ang mga formalidad, at kausapin si King hindi bilang Guildmaster kundi bilang kapatid ni Tiffany at hiniling sa kanya na alagaan ang kanyang nakababatang kapatid na babae sa mundo ng Diyos, ang lahat ng mga Diyos ay nanunood sa pangyayari na ito kapag ang isa sa mga Diyos ay nag-aalala na ang pagbibigay ng kanyang rank 10 na bendisayon ay isang pagkakamali na humahantong sa lahat ng kaguluhan na ito. Dito, ang Diyos ng paglikha ay tumugon na tiyak na hindi ito at sa katunayan, si King ay kailangang maging mas malakas habang si Arnold, isang masamang wizard na maaaring maglagay sa buong mundo sa panganib, ay malapit ng magising. Nagpasya silang personal na gampanan ang responsibilidad upang matiyak na ang bata ay magsasanay ng husto hanggat maaari, upang matiyak na handa siyang harapin ang banta at iligtas ang mundo. Sa araw ng pasukan ng pagsusulit sa akademya, nasobrahan sa tulog si King at kailangang pabilisan siya ni Sylvia upang matiyak na makapaghanda sila sa tamang oras. Tumakbo si King palabas ng kanyang gate, at sa sandaling mawala siya sa paningin ni Sylvia, nagteleport siya sa exam center sa Royal Academy sa akademya, pumunta siya sa reception at nagpakilala at kinuha ang kanyang roll number. Nagulat siya nang makita ang mga hindi pamilyar na mukha, habang naglalakad siya sa koridor na hinahanap ang kanyang silid-aralan. Nagagawa ni King na kumpletuhin ang nakasulat na pagsusulit sa loob lamang ng kalahating oras, sa halip na ibinigay na dalawang oras at hinihiling na magpatuloy sa pagsusulit sa mahiwagang kakayahan. Hinihiling sa mga estudyante na tamaan ang mga target gamit ang pinakamahusay na magic na mayroon sila at tinitingnan ang mahinang fireball magic ng iba na pagtanto ni King na ang paggamit ng kanyang buong kapangyarihan sa bakuran ng academy kasama ang napakaraming tao sa paligid ay maaring mapanganib kapag ang kanyang turn sa kalaunan ay dumating sa paligid, siya ay naglunsad ng isang kontroladong asol na fireball sa target, na sapat pa rin upang pasabogan ang pader ng akademya sa likod ng target at masunog ang kaunting kagubatan sa kabila nito. Matapos maalis ng mga inspektor ang kanilang pagkabigla, tumakbo sila palabas upang tingnan kung may tao sa kabila ng pader at nasaktan sa tama ng bowl ang apoy habang nagmamadali sila sa kanilang paglalakbay, hiniling nila sa mga bata na magpatuloy para sa swordsmanship round. Sa pagsusulit sa swordsmanship, naruroon ang ilang A-rank adventurers kabilang si Claudio upang suportahan ang mga kawani ng pagsusulit. Nang makita si King sa grupo, inaalok ni Claudio na maging kalaban niya, na sinubukang tanggihan ni King ngunit sa kalaunan ay kailangang tanggapin dahil isa siya sa pinakamataas na ranggo na tagasuri ngayon habang kinukuha nila ang kanilang paninindigan, hiniling sa kanya ni Claudio na umatake ng buong lakas para sa pag-atake, at sa pag-aakalang siya ay isang napakalakas na adventurer, nagpa siya si King na ibigay ang lahat ng kaya niya sa tunggalian. Pinalakas niya ang kanyang sarili gamit ang mahika at umatake sa adventurer, na madaling nahor ang ni Claudio. Mabilis na umindayog ang kanilang espada kaya hindi man lang makita ng ibang mga estudyante ang kanilang mga galaw. Habang nagpapatuloy ang tunggalian, nagsimulang magsaya si Claudio at nagpas siyang bigyan din ang sarili ng magic boost. Gayunpaman, hinihiling sa kanila ng pangunahing guro na huminto dahil masisira nila ang pagkakataon ng isa pang eksaminik kung patuloy silang makikipaglaban sa antas na ito. Ibinalik sa realidad, nagpaalam si Claudio kay King at hiniling sa kanya na samahan siya sa susunod na request mission. Habang sila ay nag-uusap, pinagalitan sila ng inspektor dahil sa pagdedelay sa lahat at hiniling kay King na umuwi at bumalik lamang para sa anunsyo ng pagtanggap sa gabi. Nang makarating siya sa kanyang mansyon at sinabi kay Sylvia na naging maayos ang pagsusulit, iminungkahi niya na magkaroon sila ng selebrasyon na magbibigay din sa kanya ng paraan upang humingi ng tawad sa hindi niya paggising sa oras sa umagang iyon. Sa kabila ng pagtanggini King, nagpa siya si Sylvia na ipagluto siya ng isang handaan at tumakbo papunta sa kusina. Kinabukasan sa palasyo, ipinatawag siya ng hari dahil natatanggap niya ang bayarin sa pagkukumpuni mula sa akademya. Nang tanungin si King kung ano ang nangyari, sinabi ni King sa hari ang lahat ng nangyari, at tinanong siya kung maaari niyang sanayin ang kanyang supreme magic sa isang lugar ng walang panganib na magdudulot ng anumang pinsala, na kung saan ang hari, si Magnus, at ang duke ay tumanggi. Habang sila ay nasa paksa, tinanong din siya ng hari kung saan niya ibinigay ang kanyang pagsusulit dahil hindi siya nakita ng mga gwardya sa sentro ng pagsusulit nang malaman nila na kumuha siya ng pagsusulit sa South Wing ng Akademya, sinabi nila sa kanya na ito ay para sa karaniwang tao at ang mga aristokrata ay kumukuha ng kanilang pagsusulit sa Northern Wing. Nagdulot din ito ng ilang kalituhan na nagbunsod sa headmaster na pumunta sa duke para sa payo, dahil nakakuha ng perpektong marka ang isang eksamini mula sa commoner group, nasira ang ari-arian, at nakipaglaban na parang kapantay ng isang A-rank na adventurer. Agad na nakilala ng duke ang estudyante bilang si King, at hiniling sa punong guro na iwanan na lamang ang kaso at huwag mag-alala. Pagkatapos ng mga leksyon, pinapante nila siya para tingnan ang anunsyo ng pagtanggap. Doon ay naabutan niya si Sunshine, na nagsabi sa kanya na nakapasa siya sa tuktok ng kanyang klase, at sinabi sa kanya na mas mabuting pumunta siya sa seremonya ng pasukan kung ayaw niyang lumuhad bago maglakad palayo. Ilang saglit pa nang pumasok siya sa akademya, nakita niya si Rina na ginagabayan ang mga bagong admits at nauna siyang makipagkita sa kanya. Talagang masaya siyang makita siya at ipaalam sa kanya na ayon sa tradisyon, dahil siya ang nangungunang estudyante, kailangan niyang magbigay ng talumpati sa seremonya. Sa bahay, si Sylvia ay kinakabahan na naghihintay sa kanyang pagbabalik sa sandaling bumalik si King, ipinaalam niya sa kanya na nakapasa siya sa tuktok ng kanyang klase, at si Sylvia ay umalis upang maghanda ng isang piging upang ipagdiwang. Sa araw ng seremonya ng pagpasok, napansin niya ang kanyang mga magulang na nakaupo sa isang balkonahe at masaya na makakarating sila. Sakto namang pumasok ang mga babae at dinala siya sa harapan para maupo sa kanila, kaya naman naiingit talaga ang ibang mga lalaki. Nagsimula ang seremonya, at tinawag si King sa entablado upang magsimula sa kanyang talumpati para sa kinatawan ng mag-aaral. Naantig sa kanyang pananalita, ang lahat ay nasasabik ng biglang ipahayag ang presensya ng hari, at siya ay tinawag upang magbigay ng ilang talumpati. Sa kanyang talumpati, binubuli niya si King sa entablado na ikinatuwa ng lahat at kalauna na isinantebi niya ito para kausapin, na naging dahilan ng pagkahuli niya sa kanyang unang klase pumasok siya sa silid aralan ng magsisimula na ang kanilang homeroom teacher na si Aderlin para sa araw, at lumipat sa harap ng klase upang maupo sa tabi ni Sunshine at Celestine. Habang ang klase ay magsisimula na, binibigyan niya sila ng mga form para piliin ang kanilang mga kurso at landas sa karera. Nang magpas siya si King na piliin ang kursong Adventurer, iginiit ng mga babae na piliin niya ang kursong Maharlika dahil marami siyang dapat matutunan, at tinitingnan ang kanyang malungkot na mukha ay tinitiyak sa kanya na maaari niyang piliin ang kursong Adventurer bilang karagdagan. Kapag napagtanto niyang maaari siyang kumili ng higit sa isang kurso, nagpas siya siyang kunin ang mga kurso sa Nobility, Adventurer Magic, at Magical Tools pinipili ni Celestina ang kursong Domestic Affairs bilang kanyang karagdagang kurso, habang si Sunshine ay pumili ng komersyo. Pagkatapos ng klase ng lumabas si King, napansin niya si Henry at ang kanyang alipin na binubuli si Paloma dahil nasa class A sila sa kabila ng pagiging karaniwang tao. Lumapit siya sa kanila at sinabihan silang umatras dahil wala silang karapatan na kutsain ng rango sa sinuman sa paaralang ito, na tinatrato ang lahat bilang pantay. Ngunit tinanong siya ng mga lalaki kung bakit siya pumanig sa isang karaniwang tao kaysa sa kanila. Ipinakilala siya ni King bilang isang kaibigan at sinabi na wala siyang pakialam kung siya ay isang karaniwang tao o isang aristokrata. Nagalit si Henry at pinagbantaan siya na hihilingin niya sa kanyang ama na sirain ang bahay ng karaniwang tao na narinig ni Sunshine na sumama sa usapan. Natakot na ang mga lalaki nang sumulpot si Celestina sa kanyang likuran at nagbanta na isusumbong sila sa kanyang ama at sa kanyang mga alipin. Agad silang lumuhod sa harap nila at humingi ng tawad. Ngunit hiniling nila sa kanya na humingi ng tawad kay Paloma sa halip na ginawa nila at tumakas. Nagpasalamat si Paloma sa kanya at natutuwa siyang nag-enroll sa parehong paaralan ni King at nais niya na magkaklase sila hiniling ni King sa kanya na huwag mag-alala, at tiniyak sa kanya na isang tawag lang siya sa tuwing kailangan niya ito. Naiingit ang kanyang mga kasamang babae, at pinaluhod siya doon at dinadala si Paloma para makipag-usap habang hindi naririnig ni King ang kanilang pinag-uusapan. Tila nag-aaway ang mga ito na ikinabahalin niya dahil sigurado siyang mabubuli siya. Sa sandaling iyon, narinig ni King ang isang boses na tumatawag sa kanya ng mahiwaga at humihiling na kausapin siya sandali sinubukan niyang tingnan kung saan ito nang gagaling ngunit wala siyang mahanap. Nang hilingin sa kanya ng boses na pumunta sa silid aklatan, nag si King sa silid aklatan upang makita ang isang lalaking nakatayo na nakatalikod sa pintuan na nagbuhos ng kanyang kape. Nagulat na siya ay may akses sa kape sa mundong ito, tinanong siya ni King kung sino siya, kung saan siya ay tumugon na siya ay naghihintay para sa kanya, at ipinahayag na alam niya ang kanyang orihinal na pagkakakilanlan mula sa kanyang nakaraang buhay hiniling sa kanya ng misteryosong lalaki na magpahinga at sinabi sa kanya na sinabi sa kanya ng mga Diyos ang tungkol sa bata. At nang tanungin kung paano niya nakilala ang mga ito, isiniwalat niya na siya si Yoya. Lalo itong nagpatakot kay King dahil simula nang umira lang unang hari mga tatlong daang taon na ang nakalilipas, sigurado siyang multo ang lalaking nakatayo sa harapan niya. Tumawa lang si Yoyo at pina-appraise siya at nang buksan ng batang lalaki ang stats ng lalaki, napansin niya ang titulong Diyos ng paglikha, na labis na ikinagulat ni King. Pinaupo niya si King para makarating sila sa pangunahing dahilan ng pagtawag niya rito. At sa sandaling gawin niya ito, sinabi niya sa kanya na hiniling siya ng mga Diyos na sanayin siya. Nang sabihin ni King na siya ay masyadong malakas ngayon at hindi nangangailangan ng pagsasanay, hiniling ni Yoya sa kanya na subukang agawin ng isang cookie mula sa kanyang kamay. Kahit na nilapitan siya ni King ng napakabilis, nagawa ni Yoyo na umiwas at sa halip ay hinayla niya ang kanyang espada sa kanya ng mas mabilis kaysa sa kanya, na nagpapatunay kay King na malayo pa ang kanyang lalakbayin. Nang tanungin ni King kung bakit kailangan niyang maging ganito kalakas, sinabi sa kanya ng unang hari ang tungkol kay Arnold, ang kanyang kinakatakutan tatlong daang taon na ang nakalilipas. Sinabi niya sa kanya kung paano ginawa ng masamang Diyos ang mga tao sa lahat ng nakaraan na pumaslang sa isa't isa sa nakaraan, sa pamamagitan ng paglalagay ng isang oracle at pagtatanim ng kawalan ng tiwala sa ibang mga bansa sa isipan ng mga tao. Sinabi pa niya sa kanya na habang siya at ang kanyang mga kaibigan ay naselyuhan siya sa mga nakaraang taon, ang selyo ay nagsimula na ngayong kumalas na maaring mga hulugan na si Arnold ay mabubuhay na muli sa lalong madaling panahon nang tanungin kung bakit siya mismo ay hindi makapagsilyo sa kanya, sinabi niya kay King na hindi na siya maaaring manghimasok sa mundo dahil isa na siyang Diyos at sa makatuwid ay ganap na ang pananagutan ni King. Kaagad niyang ipinadala ang mga ito malapit sa dagat sa mundong nilikha niya, at inabot kay King ang isang espada at ipinangako sa kanya na may sasabihin ito sa kanya na may kaugnayan sa kanyang nakaraang buhay kung makumplito niya ang unang gawain at magteleport kaagad. Napagtanto ni Yoyo na nakalimutan niyang ibigay kay King ang gawain at bumalik, iniabot sa kanya ang isang compass at hiniling sa kanya na sundan ito at itinuro ang isang mansyon sa di sa mga bundok na humihiling sa kanya na maabot ito. Sinabi rin niya sa kanya na para matalo si Arnold kailangan niyang mag-level up ng hindi bababa sa 600, at ipinagbabawal siyang gumamit ng teleportation magic na nagpapaliwanag na ang oras ay talagang mabilis dito at hindi niya kailangang magmadali dito. Nagteleport si Yoyo pagkatapos hilingin sa kanya na makipagkita sa kanya sa mansion. Limang minuto lamang sa kagubatan, nakatagpo at natalo niya ang isang malaking ahas at isang grupo ng higanteng ogres. Nakuha siya ng isa sa mga ogre at kakainin na siya nang magpasabog ng kidlat si King sa kanyang bibig at pinaslang siya habang ligtas siyang nakababa sa lupa. Pabalik sa kanyang mundo, nagmamadaling pumunta si Sylvia sa pinto ng makarinag siya ng katok sa pag-aakalang bumalik si King matapos mawala ng isang buong araw. Ngunit nang buksan niya ang pinto, nakita niya ang mga prinsesa na naghihintay sa labas kasama ang kanilang mga bantay sinabi nila sa kanya na sila ay dumating upang tingnan si King, at nang sila ay nag-aalala sa una nang marinig nila ang tungkol sa kanyang pagkawala, sila ay nananatiling kalmado pagkatapos ng lahat dahil ito ay si King at nagpa siya na hintayin siya sa kanyang mansyon. Bumalik sa hindi makamundo na kagubatan, isang buwan na ang lumipas para kay King at siya ay pagod na pagod kaya nahiga siya sa sahig ng kagubatan, at nagsimulang mawala ng pag-asa na makalabas pa sa kagubatan. Habang siya ay malapit ng matulog, narinig niya ang isang maligalig na boses sa kagubatan at siya ay nagsimulang gumalaw sa kanyang direksyon. Sa kalaunan, nabot niya ang isang butas sa kagubatan at nakahanap ng isang nasugatan na puting lobo, at planong tapusin ito upang alisin ito sa paghihirap nito. Akmang at aatakihin na niya ito ng kanyang espada, naalala niya ang insidente sa supermarket at ang pagnanais niyang magkaroon ng taong mapoprotektahan niya magpakailanman. Kaya, kahit na mayroon na siyang mahika na natitira, ginagamit niya ang kanyang mahika upang ganap na pagalingin ang lobo at dahil sa bigat na dala nito sa kanya ay nahimatay siya sa sandaling gumaling ito. Habang hinihintay niya si King na magkamalay, pinoprotektahan siya ng lobo mula sa maraming halimaw na sumusubok na umatake sa kanya. Sa sandaling mapansin niyang iminulat niya ang kanyang mga mata, masaya siyang yomakap sa kanyang mga bisig at sinimulang dilaan ang kanyang mukha ng buong pagmamahal matapos malaman na siya ay nag-iisa, hiniling siya ni King na sumama sa kanya at nang maligaya siyang pumayag ay nagpa siya siyang pangalanan ang kanyang bagong kasama na Haro. Ang pagkakaroon ng hayop sa kanya ay nagpapanatili sa kanya ng motibasyon, at magkasama silang dumaan sa bawat panganib upang protektahan ang isa't isa sa susunod na ilang taon. Makalipas ang apat na taon, sa wakas ay nakarating na sila sa mansyon at nang buksan ni King ang pinto, nakita niya si Yoya na nakaupo doon at naghihintay sa kanya napansin niya ang hayop na si Haro at sinabi kay King na ito ay isang banal at napakalakas na nilalang na tinatawag na Fenrir, at pinayuhan siyang pumirma ng kontrata ng summonang sa kanya kung nagustuhan niya si King. Nagpa siya si King na subukan ito kaagad at si Haro ay nawala pagkatapos ng kontrata. At sa patnubay ni Yoya, natutunan niya kung paano ipatawag ang hayop kung kailan niya gusto. Pagkatapos ay ipinakilala ni Yoya si King sa bagong tagapagsanay na nagngangalang Dani bago pa man maipasa ang responsibilidad, ipinaalala sa kanya ni King ang kanyang pangako na sasabihin sa kanya ang higit patungkol kay Arnold at sa kanyang nakaraang buhay, at pumayag siyang magsimulang magsalita. Sinabi sa kanya ni Yoyo na si Arnold ay mas makapangyarihan kaysa sa kanya, at sa makatuwid ay hindi malapit na maging katapat niya si King. Idinagdag ni Yoyo na sa simula ay siya ang Diyos ng mga laro sa pitong Diyos, at ang dahilan kung bakit walang entertainment sa mundo ni King ay dahil wala na siya roon. Sinabi niya sa kanya na si Arnold ay ipinatapon dahil ginamit niya ang Oracle upang gawin ng mga tao sa buong mundo na maglaro ng mga laro ng kasawian. Kung siya ay babalik, ang katotohanan na ang mga laro ng kasawian ay magsisimula muli. At ang tanging paraan para matalo niya si Arnold ay sa pamamagitan ng pagpapalakas at pagpapatibay ng kanyang lakas. Sinabi pa sa kanya ni Yoyer na, bagamat nagawa niyang talunin si Arnold, hindi niya maprotektahan ang kanyang mga kaibigan na naging magulang niya sa kanyang nakaraang buhay. Ipinakita niya kay King ang kanyang nakaraan kung saan silang tatlo ay tinawag upang protektahan ang mundong ito mula kay Arnold, at muling nagkatawang tao bilang napakalakas na bayani ng pitong Diyos upang makamit ang gawain ito sa huling labanan, inilunsad ng ina ni King, si Manami ang kanyang inferno kay Arnold, ngunit wala itong epekto sa kanya. Ang kanyang ama at si Yoyo ay sumugod sa kanya gamit ang kanilang mga espada at sinimulan siyang hiwain, ngunit ang masamang Diyos ay nakaiwas sa kanila ng madali. Nang makatama sila sa kanya, nagalit siya at naglunsad ng mga tipak ng salamin sa lahat ng tao sa paligid niya, na ikinasawi ng karamihan sa kanila. Habang papatamaan na ng ilang shards ang prinsesa, tumalon si Manami sa harapan niya at isinakripisyo ang sarili para iligtas siya. Sinubukan ng prinsesa na pagalingin siya gamit ang mahika ngunit nabigo siya, at nasawi siya sa kanyang mga bisig. Ito ay ikinagalit ni Sean, at ginamit niya ang kanyang pinakamataas na kapangyarihan ng mahika upang ilunsad ang kanyang sarili kay Arnold at sa huli ay nagawa niyang atakihin siya sa katawan, na nagbigay kay Yoyo ng pagkakataong aisil siya bagamat sila ay matagumpay, ang lahat ng kanyang lakas ay nagamit, siya ay nasugatan ng husto na si Sean ay bumagsak at nasawi sa mga bisig ni Yoya. Ito ang nagudyok kay King na magsanay ng mas mabuti upang maghayganti, at protektahan ang kanyang mga mahal sa buhay mula sa kanyang kasalukuyang buhay upang mabawi ang nakaraan. Sinimulan agad ni Nadani at King ang kanilang pagsasanay sa labanan. Gumagawa sila ng mock battle sa isang mabatong field sa malapit, at nagsimula si King sa pamamagitan ng paggamit ng boost para sumugod patungo kay Danny at maglunsad ng pag-atake sa kanya. Si Danny, gayon paman, ay madaling umiwas at sa halip ay hinawakan si King at itinulak ito sa lupa, at nawalan siya ng malay. Kinaumagahan, nagising si King sa hindi pamilyar na kapaligiran, at habang papalabas siya ng silid at pababa ng hagdan, sinalubong siya ng isang babaeng elf na nagpapakilala bilang asawa ni Danny, si Rose. Sinabi niya sa kanya na dinala siya ni Danny sa kanilang bahay na walang malay, at napagod pagkatapos ng pagsasanay kagabi. Sa pagalis niya para ihanda ang kanyang pagkain, napansin niya ang isang batang dragon malapit sa hagdanen at agad siyang nakipagkaibigan dito. Gayunpaman, sinunggaban ni Haro si King mula sa likuran, pinatumba siya, at ipinakita ang kanyang mga ngipin sa dragon na nakatayo sa ibabaw ni King. Bagamat sinubukan ni King na pigilan ang laban, nagpatuloy ang kaguluhan, at lumipad ang dragon sa hangin at nagsimulang umikot sa kanila, habang si Haro ay nagsimulang tumahol. Iniinis nito si Rose, at pinagalitan niya sila at hiniling na tumigil sila, kung hindi, hindi niya sila bibigyan ng anumang pagkain. Nang matigil ang kaguluhan, tuwang-tuwang umupo si King sa hapag para kumain, at napakasarap ng pagkain kaya napaiyak siya, dahil napakatagal na niyang hindi nakakain. Nilalamon niya ang lahat sa loob ng isang minuto, at sinabi sa kanya ng mag-asawa na hindi na niya kailangang mag-alala, dahil maninerohan na siya sa kanila. Sa pag-uwi, ang mga prinsesa ay labis na nangungulile sa kanya at nag-aalala para kay King, ngunit nagpa siya silang kumapit at maniwala na babalik siya sa lalong madaling panahon, dahil hinahanap din siya ng mga kabalyero kung saan saan. Nabalik sila sa realidad ni Sylvia, na nagtuturo sa kanila kung paano magluto, at pinagalitan niya sila na hindi sila gumagawa ng maayos. Sa kabilang panig, si King ay nagsasanay ng husto kasama si Danny sa loob ng ilang araw, nagsasanay ng kanyang mga suntok sa pakikipaglaban at mas nakakagawa ng mas mahusay ngayon, ngunit umuuwi pa rin na sugatan at walang malay. Nagkakaroon siya ng malakas na kapangyarihan araw-araw, at kalaunan ay nagtapos sila sa mga labanan ng espada. Nakikita siyang nagsusumikap, nagsisipag at nagsasanay araw-araw, tumaas ang pananampalataya ni Yoya sa kanya. Sa kalaunan, ang batang lalaki ay naging tunay na makapangyarihan, at isang araw, dahil sa ipinakita sa kanya ni Yoya, ginamit niya ang kanyang pinakamataas na kapangyarihan at tinalo si Dani at pinagputol-putol ang kanyang espada. Nang bumagsak ang tagapagsanay sa lupa, inilagay ni King ang kanyang espada malapit sa leeg ni Dani, ipinahayag ang kanyang tagumpay at ipinagmamalaki ang tagapagsanay. Tumakbo siya papunta sa sementeryo kung saan nakalibing ang kanyang mga magulang, at nadatnan niyang nandoon na si Yoya. Sinabi sa kanya ng unang hari kung paano sila palaging nag-aalala tungkol sa kanya, at palaging naghahanap ng paraan upang makabalik sa kanilang mundo habang si King ay nakaramdam ng pasasalamat at nalungkot, pinasasalamatan siya ni Yoya sa napakahirap na pagsasanay at naroon upang protektahan at ipaghiganti ang lahat at naglabas ng biskwit na nagawang agawin ni King sa pagkakataong ito, na nagpangiti kay Yoya. Inaanyayahan niya siyang magpahinga sandali, ngunit sinabi ni King na kailangan niyang bumalik sa kanyang mundo sa lalong madaling panahon at magsimulang tumakas. Pinigilan siya ni Yoyo at pinaalalahanan na siya ay lumaki sa loob ng limang taon dito, na magiging kakaiba at nakakalito sa mga tao sa kanyang mundo, dahil limang araw lang ang lumipas doon. Pagkatapos ay gumamit si Yoyo ng mahika upang baligtarin ang kanyang pagtanda, at hiniling sa kanya na isama si Harrow. Sa sandaling iyon, nagpakita si Danny at iniharap sa kanya ang batang dragon, na siya ring nakakontrata nang malapit nang magteleport si King pabalik sa kanyang mundo, binigyan siya ni Yoyo ng espada at hiniling sa kanya na bisitahin sila anumang oras kapag siya ay nawala, ang dalawang tagapagsanay ay masayang naaalala siya, at si Dani ay umamin na siya ay lubos na naniniwala na si King ay magiging mas malakas kaysa sa kanila balang araw, na kung saan si Yoya ay sumang-ayon, na sinasabi na ito ay malinaw, na ibinigay na siya ay may isang bagay na mas malaki upang protektahan kaysa sa ginagawa nila, at na siya ay protektado at minamahal ng mga tao sa paligid niya. Pagdating ni King sa kanyang mansyon, napaluha si Sylvia at ang mga prinsesa at tumakbo para salubungin siya. Humingi siya ng paumanhin sa labis na pag-aalala sa kanila, at sinabi nila sa kanya na palagi silang naniniwala na babalik siya. Sinabi nila sa kanya ang tungkol sa kanilang mga pakikipagsapalaran sa pagluluto, at ipinakita sa kanya ang mga cookies na inihanda nila para sa kanya, dahil sinabi sa kanila ni Sylvia na gusto niya ang pagkain na ito. Nagsisimula siyang umiyak dahil sa kaligayahan at kinain itong lahat, gustong gusto ang pakiramdam ng pag-uwi. Pagkatapos niyang makapagpahinga ng mabuti, pinuntahan niya ang hari at sinabi sa kanya ang tungkol sa kanyang pakikipagsapalaran at tungkol sa bagong mundo na nilikha ng unang hari. Pagkatapos ay dinagdagan niya ang kanilang pagkagulat sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanila ng katanda na ibinigay sa kanya ni Yoya. Agad nilang nakilala ang sandata bilang pag-aari ni Yoya, at pinaniwalaan nila ang kwento ni King. Sinabi rin sa kanila ni King ang tungkol sa kanyang mahigpit na pagsasanay sa loob ng limang taon sa mundong iyon. Ipinaalam sa kanya ng duke na habang wala siya, isang ulat ang ipinadala sa kanya mula sa guild na nagsasabi sa kanya na nakalimutan ni King na kumpletuhin ang mga request mission na kinakailangan para sa pag-promote sa isang rango sinabi niya sa kanya na kung hindi niya makumplito ang mga ito sa lalong madaling panahon, haantong ito sa pagkansela ng kanyang pagpaparehistro. Kinalaunan sa araw na iyon, pinuntahan ni King ang Guildmaster, na nagsabi sa kanya na dahil hindi siya madalas pumunta para tanggapin ang kanyang mga request mission, nag-alala siya. Sinabi rin niya sa kanya na si Tiffany ay nakakaramdam ng labis na kalungkutan nang wala ang kanilang pang-araw-araw na pangungut siya. Humihingi ng paumanhin si King, na sinasabing pinapanatili siyang abala ng akademya, kung saan sinagot lang ng Guildmaster na dapat niyang tapusin ang mga gawain upang mapanatili ang kanyang pagiging miyembro. Anuman, higit pa niyang nilinaw na kailangan niyang tanggapin kaagad ang kahilingang ito, na binibigyang diin si King, at nang pumayag si King, hiniling sa kanya na pabagsakin ang ilang mga bandido ibinigay niya sa kanila ang mga detalye ng grupo, at sinabi sa kanya na sila ay patungo sa kabisera mula sa teritoryo ng Gracia at Sampo ang kanilang bilang. Tiniyak niya sa Guildmaster na haharapin niya ang mga ito at agad na nagteleport sa kagubatan. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang mahika upang lumipad sa landas para mag at napansin niya ang grupo ng mga bandido na handang umatake sa isang karwahe siya ay tumalon sa labanan, at napagtanto na ang taong pinupuntirya ay si Nanat Misa at ang ama ni Paloma na si Sanjo. Napansin niyang nasasaktan si Misa at sumugod siya sa kanya para tingnan siya, habang kinukot siya lang siya ng mga bandido sa pagiging bata. Ginagamit niya ang kanyang mahika upang pagalingin ang kanyang mga sugat, at gumamit ng magic boost habang tumatakbo ang mga bandido patungo sa kanya gamit ang kanilang mga espada sinipa niya ang isa sa mga bandido sa kanyang paa at naging dahilan upang matambo siya, at isa pang bandido na tumakbo pasulong upang salakayin siya ay natambo sa lupa sa pamamagitan ng pagtama sa kanyang tiyan ng kalooban ng katane. Hinaharangan niya ang espada ng ikatlong bandido gamit ang kanyang katana at itinulak siya palayo, at pinalipad siya sa isang puno. Pagkatapos ay sumugod siya sa natitirang bahagi ng grupo at tinamaan silang lahat, pinatumba silang lahat sa isang iglap, at tinali sila. Nagpapasalamat ang partido sa kanya, at kapag tinanong kung bakit siya naririto, sinabi niya sa kanila ang tungkol sa kahilingan ng guild, na nagtatanong sa kanilang rango, dahil ito ay isang gawain sa C-Rank. Ipinakita niya sa kanila ang kanyang gintong guild card, at nawala sila sa katutuhan ng tumalon lang siya sa rango upang maging A-Rank adventurer nang tanungin ni Sanjo ang mga babae kung ano ang plano nilang gawin sa mga bandido, sumabat si King, sinabi na hiniling sa kanya na hulihin sila at dalhin sila sa kanya. Inilagay niya ang mga ito sa isang hole at kinaladkad sila sa lungsod, na nagha sa mga mamamayan na nababagabag ng mga bandidong ito sa mahabang panahon. Kapag ibinaba nila si Sanjo sa kanyang tahanan, pinasalamatan niya sila at hiniling na ay escort din siya sa kanyang pag-uwi. Binuksan ni Paloma ang pinto at nagmamadaling batiin ang kanyang ama at si King. Nang mapansin niya ang mga bandido sa kulungan at nagtanong tungkol sa kanila, sinabi ni Sanjo sa kanya ang lahat ng nangyari at nagulat si Paloma na nagkaroon ng oras ang isang baron na gawin ito kahit na naka-enroll na rin siya sa paaralan. Nagulat si Nanat at Misa na isa na siyang baron, at nang simulan nila siyang asarin, sinabi ni King sa kanila na dapat siyang magulat sa guild at sa makatuwid ay umalis pero sumama Peren ang dalawa. Kapag naabot niya ang guild, ipinaalam niya kay Lisa ang tungkol sa pagkumpleto ng gawain at ibinigay ang sertipiko na natanggap niya mula kay Sanjo bilang patunay nang malapit na siyang magpaalam sa guildmaster, ang matipunong lalaki mula pitong taon na ang nakakaraan ay nagpakita at nagsimulang makipagkulitan kina Misa at Nathalia, na nag-aalok na dalhin sila sa paligid ng bayan. Nang tumanggi sila at nagsimulang maglakad palayo, iniunat niya ang kanyang kamay upang hawakan sila, ngunit si King ay nagmamadaling tulungan sila at pinigilan ang kamay ng lalaki sa himpapawid, habang ipinatawag niya ang kanyang mahika. Nakilala nila siya at tumalikod na natatakot, tanging napagtanto nila na sina Claudio at Teresa ay nakatayo sa likuran nila, nahigit na nagpapatakot sa kanila, at sila ay tumakas. Nagmamadaling lumapit si King sa mag-asawa para batiin at ipaliwanag ang nangyari. Kapag tinanong nila kung bakit siya nasangkot sa mga gangster na ito, ipapakilala niya sila sa kanyang mga tagapag-alaga nang malaman niyang kilala na nila ang isa't isa, dahil si Misa ay nakababatang kapatid na babae ni Claudio. Sinabi ni Misa sa kanyang kapatid na tinuruan niya si King mula noong siya ay limang taong gulang, at nang si Claudio ay magmumungkahi na mag-inom para magkwentuhan, hinampad siya ng kanyang asawa sa kanyang mukha gamit ang kanyang staff na sinasabing palagi na lang umiinom. Sa kalaunan ay nagiinuman sila, at sinabi ni Misa kay Claudio ang tungkol sa insidente sa mga bandido na naganap ng mas maaga sa araw na iyon sinabi rin nila sa kanya na si King ay isang A-rank adventurer na ngayon, na sa una ay nabigla sa kanya, ngunit kalaunan ay naalala niya kung gaano siya kalakas, at lahat ng ito ay may katuturan. Idinagdag pa niya kung paano nagawang makipagsabayan ni King sa kanya sa panahon ng pagsusulit na ikinagulat ng mga babae na higit na nagpatong-patong sa pagkabigla, sa pamamagitan ng pagdaragdag na siya ay isang baron na rin ngayon hindi sila tumitigil sa pagsasalita na parang wala ang baron doon sa silid kasama nila, at pagkatapos ay tinanong si King sa sikreto sa kanyang lakas ngunit muli silang ginulo ni Teresa na nalaman na maaari siyang gumawa ng National Treasure Level Magic Bag, at humiling sa kanya ng isa. Nakatulog si Teresa sa kalagitnaan ng pag-uusap dahil sa inumin, at habang kinukuha siya ni Claudio at sinabing magiging okay siya bukas, naalala ni King na may pasok siya at tumakbo siya pa uwi dahil gabi na. Habang naguusap ang mga matatanda, lumabas si Lise na may pag-aalalang ekspresyon at sinabi sa kanila na ang adventurer na dapat magturo ng klase bukas ay nasugatan, kaya naman agad siyang naghahanap ng kapalit. Hiniling sa kanya ni Claudio na sabihin sa kanya ang higit patungkol sa posisyon, at nagboluntaryo sa ngalan ng partido na kukuha ng posisyon sa loob ng isang araw. Sa susunod na araw sa paaralan, magsisimula ang magic class ni King, at hiniling ng kanyang instructor sa mga mag-aaral na gawin ang target na pagsasanay sa alinmang magic na sila ay mahusay. Talagang nasa sabik si King na ipakita ang kanyang pagsasanay kasama si Yoyo, ngunit pinigilan siya ng guro sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na bawal siyang gumamit ng mahika at dapat ay manood na lamang. Sinabi niya sa kanya na wala sa mga target ang makatiis kahit ang kanyang beginner level magic, at sa makatuwid ay hiniling ng punong guro sa lahat ng guro na bigyan lang siya ng mga libreng kredito. Ang lahat ng ito ay sinusunog ni na Claudio, Teresa, Misa, at Nathalia na nagtatago sa likod ng isang tableta, na nagiging sanhi ng kanilang kalungkutan para sa kanya, at nagpa siya silang gumawa ng isang bagay sa susunod na klase, na ang klase ng pakikipagsapalaran. Sinabi sa kanila ng guro na ngayon ay magkakaroon ng isang espesyal na klase kung saan inimbitahan niya ang mga adventurer mula sa guild. Pagpasok ng partido sa klase, nagulat si King nang makita ang kanyang mga kaibigan doon at tuwang-tuwa ang ibang mga estudyante na sila ay tuturuan ng mga sikat na adventurer. Tinanong ni Claudio kung ilan sa mga mag-aaral ang nagparehistro sa guild, at nang itinaas ng lahat ang kanilang kamay, hinihiling niya sa kanila na ipakita ang kanilang guild card upang matiyak na alam ng lahat na mas magaling si King kaysa sa kanila. Kapag nag-aalangan si King na gawin iyon dahil ang kanyang A-rank card ay maaring magtaas ng hinala ng lahat, pinipilit siya ni Claudio na ilabas ito, ngunit sinabi lang niyang nakalimutan niya ito. Nadismaya si Claudio na naglakad pabalik sa lugar ng guru, at tiniyak ang iba sa partido na gagamit siya ng ibang paraan. Pagkatapos ay ilalabas nila ang mga mag-aaral para sa mga mock battle at magpas siya na magsimula sa pinakapangunahing spell, ang boost. Pagkatapos nilang sabihin sa kanila kung paano ito gagawin, pinapagamit nila ito sa aksyon sa pamamagitan ng paglipat sa mga mock duels si King ay nasa sabik na makipaglaban kay Claudio, ngunit ang iba pang mga mag-aaral ay patuloy na nagboluntaryo sa isa't isa, at hindi siya kailanman nakakuha ng kanyang pagkakataon. Sinubukan niyang puntahan si Nathalia, na humahawak ng target na pagsasanay, ngunit tumanggi ito, na sinasabing hindi siya pinapayagang gumamit ng mahika sinisikap ng mga adventurer na ipagpaliban ang kanyang turn hanggat maaari upang maipakita nila ng maayos ang kanilang lakas na titiyakin na si King ang magiging bayani ng klase kapag natalo niya sila. Matapos tumayo sa mahabang pila ng maraming oras, sa wakas ay pagkakataon na ni King na labanan si Claudio, at nang magsimula silang magduel, sumabad ang guru, na nagsasabing tapos na ang klase. Humingi ng paumanhin si Claudio sa maling kalkulasyon ng oras, at sinabing magduduel sila sa susunod. Gayunpaman, sinabi sa kanila ng guro na hindi muna siya mag iimbita ng mga adventurer, dahil wala silang budget pagkatapos ng matinding pagkasira ng ari-arian na dulot ni King sa panahon ng pagsusulit. Kalauna ng gabing iyon, lumabas si King sa kagubatan malapit sa kanyang bayan na grasya at nagsimulang maglunsad ng fireballs ng random, at hamampens ng mga halimaw kaliwa at kanan upang ilabas ang kanyang galit kay Claudio. Nagtayo siya ng malaking halijing apoy sa kagubata na ikinatakot ng mga gwardya sa bantayan na iniisip na ito ang hari ng demonyo. Nagpunta ang mga gwardya na pinamumunuan ni Gardo, at naulit ang kasaysayan ng si Gardo ay dumaan sa isang crater na may panyo ni King. Sa kabisera, natanggap ng hari ang alerto na itinaas ni Gardo tungkol sa hari ng demonyo, at tinawag si King upang talakayin ang mga plano upang harapin ito nang magpas siya silang magtaas ng international alert at makipagtulungan sa ibang mga bansa, tumanggi si King, na naging dahilan upang maniwala ang hari na may itinatago siya. Nang ma-pressure sa wakas ay sinabi sa kanila ni King kung ano ang aktual na nangyari, pagkatapos ay tapos na sila sa kanya. Samantala, sa isang madilim na kwebo, isang napakalaking dragon ang nagising na hudyat ng pagluwag ng selyo ni Arnold at ang masamang Diyos ay nagising sa katawan ng dragon, na determinadong sirain ang pitong Diyos. Pagkalipas ng ilang araw, ang mga estudyante ay tinuturuan ng summon ng magic at nang uupo na si King sa kanyang corner, sinabi sa kanya ng guro na dahil hindi sila gumagamit ng attacking magic, maaari siyang sumali. Masayang masaya si King nang marinig niya ito, at sinabi ng guro sa klase na sesonayin sila ng isang espesyalista na tinatawag na George, ang Palace Mage. Ipinaliwanag ni George ang dalawang uri ng summon magic sa mga mag-aaral, ang isa kung saan bubuo sila ng isang kontrata at pagkatapos ay magpapatawag at ang isa pa kung saan sila magsasummon at pagkatapos ay bumubuo ng isang kontrata. Sinabi pa niya sa kanila na ngayon ay susubukan sila sa pangalawang uri ng pagpapatawag at binalaan sila na kapag hindi nila kayang pakisamahan ang nilalang at bumuo ng kontrata, agad itong mawawala. Ibinigay niya sa kanila ang mga card na kailangan para sa summon ng circle, at ang lahat ng mga estudyante ay nagsimulang ipatawag ang beast na may iba't ibang hugis at sukat, at sinusubukang gumuo ng mga kontrata sa kanila. Sa tourney king, natakot siya na baka magpatawag siya ng isang bagay na mapanganib kung maglagay siya ng masyadong maraming mahika, ngunit tiniyak sa kanya ni George na dahil mawawala ito kaagad kapag hindi nabuo ang isang kontrata, dapat siyang mag-relax. Gayunpaman, habang sinisimula ni King ang kanyang pagpapatawag, tinitingnan ang laki ng kanyang circle at ang kapangyarihang nagmumula rito. Hinimok ni George si King na huminto, ngunit bago siya makakilos, natapos na ang pagpapatawag at ang prinsipe ng kadiliman mismo ay nagpakita. Agad na bumukas si King ng isang maliwanag na ilaw upang maiwasan ang sinumang makakita sa nangyayari. Nais makita ng prinsipe ng kadiliman kung sino ang nagpatawag sa kanya na hamak na tao, at sa makatuwid ay sinusuri ang stats ni King. Nagsimula siyang maglakad patungo kay King at agad niyang hinugot ang kanyang espada, at pinaghahampas ang prinsipe bilang depensa. Ang prinsipe, gayon paman, ay lumuhad sa harap ni King at nagmakaawa sa kanya na huwag siyang tapusin at hayaan siyang maglingkod bilang kanyang kampan, na tinawag siyang Chosen One ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Xander, at sinabi sa kanya na gagawin niya ang anumang bagay tulad ng pagsira sa mga bansa, or pagpapakawalan ng mga demonyong clans kung hihilingin sa kanya ni King at magmakaawa sa kanya na bumuo ng isang kontrata. Nawala si Xander sa sandaling mabuo ang kontrata, at nang tanungin siya ni George kung ano ang nangyari, nagsisinungaling siya na hindi niya nagawang makipagkontrata sa prinsipe upang maiwasan ang pagdududa, at gamaan ang loob kapag tila naniwala sa kanya ang instructor. Pagkatapos ng klase sa araw na iyon, tinawag siya ng hari upang salubungin siya ng mapagtanto niyang hindi niya ito tinakpan gaya ng naisip niya pagkatapos sabihin sa hari ang nangyari, na ikinawala ng hari at sinisigawan siya, nagtatanong sa kanya upang matuto ng pagpipigil sa sarili. Nababahala siya tungkol sa posibilidad na ang prinsipe ng kadiliman ay maaaring magalit at sirain ang kabisera sa isang kisap mata humingi ng paumanhin si King at sinabi sa kanya na kapag nagsimulang Dom Aloy ang kanyang mahika sa bilog ay hindi na niya ito mapipigilan, at nang magtaka si George kung gaano karaming mahika ang kailangan ni King para matawagan ang gayong nilalang, sinabi sa kanya ng hari na ang pagsasanay kasama ang unang King ay dapat nakatulong sa kanya na mas palakasin pa ang kanyang mga kasanayan. Hindi pinapansin ang sorpresa ng salamangkero, hiniling niya kay King na ang kanyang stats at binalaan si George na kung sasabihin niya ang alinman sa mga ito sa isang tao sa labas ng silid, siya ay tatapusin. Nang buksan niya ang kanyang stats, lahat ng tao sa silid ay nahuhulog sa kanilang mga upuan dahil siya ay nabigyan na ng demigod status habang ang iba ay nagtatalo kung ano ang itatawag sa kanya. Tinanong siya ng hari kung plano niyang sirain ang kaharian or ang mundo. Tiniyak sa kanya ni King na wala siyang ganoong plano, at hiniling sa kanila na tretuhin siya tulad ng dati. Sumang-ayon ang hari ngunit idinagdag na ibibigay niya ang kanyang kaharian sa kanya nang walang anumang tanong kung hihilingin niya ito. Sa paglabas niya sa pagkabigla na ito, sinabi niya kay King na gusto niyang gawin siyang bycount at bigyan siya ng sariling bayan na malapit sa kabisera. Kung siya ay matagumpay dito, ang hari ay agad na iaanunsyo ang pakikipagugnayan. Idinagdag niya na ang desisyon na ito ay final na, at ito ay magsisilbing pagsasanay para sa kanya upang protektahan ang buong bansa. Pag-uwi, ibinahagi ni King ang balitang ito kay Sylvia na labis na nasa sabik at nagpas siyang maghanda ng isang piging na ipagdiwang sa gabi, at pagkatapos ay pumasok si Colin na may dalang kakila kilabot na balita. Ipinaalam niya sa kanya na nakatanggap si Gardo ng agarang abiso mula kay Jing at Alex tungkol sa isang pagsalakay ng mga halimaw na naobserbahan sa kagubatan. Nagmamadali siyang bumalik sa bahay upang salubungin ang kanyang kapatid na nasisiyahang makita siya. Ipinalam niya kay King na ang bilang ng mga adventurer na inatake ng halimaw ay tumaas sa nakalipas na ilang buwan. Nagpadala siya ng isang grupo ng mga may mataas na ranggo na adventurer upang makita kung ano ang nangyayari, ngunit bumalik sila na talunan at sinabi sa kanya na ang bilang ng mga halimaw ay tumaas at lahat sila ay naging malakas. Sinabi pa niya sa kanya na hihilingin nila sa kanilang ama na magpadala ng ilang mas may karanasan na mga adventurer sa Garcia sa pamamagitan ng guild. Walang magagawa dahil wala silang matibay na patunay ng pagsalakay na hindi sila makapagpadala ng mga kabalyero o sundalo sa napakalaking sukat, at magpanggap na walang mali. Pumayag si King na tingnan ito kung saan nagsimulang magprotesta si Jing dahil napakabata pa niya, ngunit inilabas ni King ang kanyang rank card at ipinaalala sa kanya ang pulang dragon na itinatago niya sa kanyang mansion. Sa kalaunan ay pumayag si Jing at nangako na gagawin din niya ang lahat ng kanyang makakaya, at nagpa siya si King na magtungo muna sa guild sa bayan upang makakuha ng karagdagang impormasyon tungkol sa sitwasyon. Habang nakikilala niya ang bagong receptionist sa guild, naiinis siya na ang kabisera ay nagpapadala ng mga baguhan upang harapin ang gayong seryosong problema. Ngunit pagkatapos ay nakita niya ang kanyang rank card. Biglang sumabat ang dating receptionist na si Roti at humingi ng paumanhin sa ngalan niya at tinanong siya kung ano ang nangyayari sinabi ni King sa kanya ang tungkol sa abiso na natanggap niya mula sa kanyang kapatid, at kinumpirma niya na may dumaraming senyales ng pagsalakay at maging ang paglapit sa kagubatan ay nagiging mahirap. Ipinakita niya sa kanya ang mga nasugatang adventurer sa guild ng si Misa at ang kanyang mga kaibigan ay nagpakita sa pintuan na nagpapasaya kay King. Kapag tinanong niya sila kung bakit sila naririto, ipinalam nila sa kanya na ang guild ay nagpadala ng isang tawag sa lahat ng mataas na ranggo na adventurer idinagdag nila na nakapunta na sila sa kagubatan at kinukumpirma ang impormasyon na kanilang narinig hanggang ngayon, at idinagdag na dahil ang mga halimaw na ito ay gumagalaw sa mga grupo, ang dalawa sa kanila ay hindi maaaring masyadong malalim sa kanilang sarili. Sinabi nila sa kanila na sina Claudio at Teresa ay papunta na at sasamahan sila sa ilang sandali, at hiniling sa kanya na maghintay sa kanila at huwag pumunta sa kagubatan ng mag-isa. Nang mapilitan siya, sinabi sa kanya ni Roti na kung may mangyari man sa isang mahalagang tao na tulad niya, magiging problema iyon para sa guild, at kapag patuloy niyang iginiit ay hiniling niya sa kanya na dapat ay may kasama siya at tinitiyak niya sa kanya na mayroon siyang mga kasama. Kapag nasa gubat na si King, tinawag niya ang kanyang mga summon ng pet na sumugod sa kanya dahil masaya silang makita siyang muli. Pagkatapos ay nagpa siya si King na magsimula sa pagsisiyasat, at hiniling sa kanyang mga kasama na alertuhan siya kung may nararamdaman sila. Pagkatapos ay ginagamit niya ang kanyang mahika upang i-scan ang kanyang paligid at tumungo sa direksyon ng pinakamalapit na halimaw, patuloy na nararamdaman na siya ay binabantayan. Natalo niya ang bawat halimaw ngunit hindi pa rin alam kung ano ang nanonood sa kanya, at naramdaman niya na may kakaibang nararamdaman nagpa siya siyang ipatawag si Xander, at hilingin sa kanya na tingnan kung ano ang nararamdaman niya dahil hindi gumagana ang kanyang magic sa paghahanap. Nakaramdam ng kakaiba si Xander at sinabi sa kanya na mayroong isang nilalang na may napakaraming presensya sa paligid na sinusubukang abutin ng lahat ng mga halimaw. Idinagdag niya na ang mga halimaw na ito ay hindi katulad ng mga nasa kanyang tinubo ang bayan, at lahat ay medyo mataas na antas ng mga nilalang nang tanungin ni King si Zander kung maaari niyang malaman ang anumang karagdagang mga detalye, ipinatawag niya ang kanyang subordinate na dalubhasa sa pagsisiyasat, si Darwin. Nang magpakita si Darwin, sinabi niya kay King na minsan siyang isa sa apat na hari ng langit at ngayon ay ginagamit niya ang kanyang mga kasanayan sa pag-iimbestiga para kay Xander. Dahil sa bilib, hiniling sa kanya ni King na siyasatin kaagad ang kagubatan at ipinadala ni Darwin ang kanyang mga nilalang sa ilalim ng mundo sa gawaing ito. Habang sila ay naghihintay, si King at ang kanyang mga kasama ay nagsimulang talunin ang iba't ibang malalakas na halimaw na nagpakita, na madaling tinapos ang mga ito. Sinabi sa kanila ni King na babalik siya pagkatapos ipaalam sa mga tao pabalik sa bayan kung ano ang nangyayari at magteleport kasama ang mga bangkay ng mga halimaw na kanyang natalo. Bumalik sa bayan, ipinakita niya ang mga halimaw sa mga adventurer na nagsasabing hindi pa sila nakakita ng gayong mga halimaw sa sandaling magpakita sina Claudio at Teresa, tinitingnan nila ang mga nakakatakot na halimaw at sumang-ayon na dapat silang ihinto bago sila pumasok sa lungsod. Pagkatapos nito, binalaan sila ni King na mayroong higit pang mga mapanganib na mas malalim sa kagubatan, at sa gayon ay dapat nilang palakasin ang pagbabantay. Samantala, sa kagubatan, naramdaman ni Darwin na may isang bagay mula sa malayo na sinusubukang takutin sila at binabalaan sila laban sa paglapit. Isinasa alang-alang ito ni Xander bilang isang hamon, at hiniling kay Darwin na palakasin ang kanyang kasanayan sa pakikipaglaban at magtrabaho muli dahil papasok sila. Habang nararamdaman ni Arnold na papalapit sila, naging mas alerto siya dahil hindi sila parang mga tagasunod ng mga Diyos. Siya ay nagagalit sa kanila gayunpaman at pinalaya ang kanyang mga halimaw na nagwawala nang mapansin ito ni Zander, agad siyang nagteleport pabalik sa bayan at itinaas ng mga gwardya ang alerto at ipinaalam kay King na nagsimula na ang pagsalakay at nagsimula na ang mga halimaw sa kanilang paggalaw patungo sa bayan. Nag-isip si King at agad na pinapante si Roti para ipaalam ito kay Jing. Sa kanyang mansion, hiniling niya kina Claudio at Teresa na tipunin ang lahat ng mga adventurer at pigilan ang mga halimaw na makapasok sa bayan at nagpasya na magtungo sa kagubatan kasama ang kanyang mga kasama. Nang malapit na siyang umalis, nagpakita si Tiffany sa kanyang kabayo at sinabi sa kanya na humiling si Gardo ng emergency backup at ang kanyang army ay ilang milya lamang ang layo mula sa bayan. Nag-aalok siya na samahan siya sa kagubatan ngunit hiniling ni King sa kanya na manatili, at pamunuan ang mga kabalyero ng bayan at protektahan ang bayan at ang mga tao nito. Kapag tiniyak niya sa kanya na gagawin niya, nagsimulang tumakbo si Xander at King ng buong bilis patungo sa kagubatan. Samantala, sa kagubatan, si Darwin ay nasuspind sa hangin at ginagamit ang kanyang mahika upang madaling ibagsak ang dragon. Pagkatapos may lumabas na dragon sa kanyang likuran at nang sasalakayin siya, pinaslang ito ni King na umabot sa tamang oras upang sunugin ito gamit ang kanyang inferno. Ipinalam ni Xander kay King na si Arnold ay nasa lampas lamang ng linya ng puno na nakikita nila mula sa bangin na kanilang kinatatayuan, at habang si King ay naghahanda para sa hamon sa hinaharap, ang masamang Diyos ay nakaupo lamang nasabik na naghihintay sa kanya. Tiniyak sa kanya ni Xander na haharapin niya ang Army of Monsters at iginiit na dapat sundan ni King ang pinuno ng hindi nababahala tungkol sa kanya. Pinakalma niya ang mga alalahanin ni King sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na magkakaroon siya ng tulong mula sa kanyang mga kampan, at nagtitiwala siya sa kanya. Si King ay lumipad upang harapin si Arnold, habang sina Xander at Darwin ay lumipad palayo sa kanilang sariling labanan bumalik sa bayan pinangangasiwaan ni Tiffany ang paglikas ng mga sibilyan habang inuutusan ang mga kabalyero na panatilihin ang mga halimaw sa bay. Ginamit ni Nathalia ang kanyang magic para i-scan ang nakapalibot na forest area at sinabi sa mga manlalaban na ang alon ay walang katapusan. Nagaalala ito kay Misa at nagpasya siyang pumunta sa kagubatan upang tulungan si King at Nathalia. Nagpasya din na Claudio at Teresa na samahan siya at lumabas ng mga tarangkahan ng lungsod. Sa kagubatan, tinawag ni Xander ang kanyang mga nasasakupan na nakapansin sa mga halimaw sa kanilang paligid, at inalam kung bakit sila tinawag. Habang nagulat pa rin sila sa katutuhan ng pinoprotektahan ni Xander ang isang bayan sa kahilingan ng isang tao, bumaba si Darwin mula sa langit at sinabi sa kanila na ang taong tinutulungan nila ay gumawa ng kontrata kay Xander. Sa mabad si Xander, sinabing walang oras para sa mga paliwanag at inutusan silang sumabak sa labanan. Ang mga dark lang ay lumilipad sa mga sangkawa ng mga halimaw at pinaputukan sila ng kanilang mga laser, pinapas lang sila ng mabilis hanggat maaari. Samantala, hinahanap pa rin ni King si Arnold at pinapasabog ang kanyang inferno ng random para ilabas siya. Kapag ang isang ganoong alo ng kanyang mahika ay umabot sa labasan ng isang kwebo, isang pagsabog ng magkasalungat na mahika ang nalunsad patungo sa kanya muling inilunsad ni King ang kanyang inferno upang magkasagupaan sa gitna, at matagumpay na nablock ang pag-atake. Habang naaalis ang usok, napansin niya ang isang malaking dragon na nakahiga sa sahig na napagtanto niyang si Arnold. Nang tanungin niya siya kung siya ba si Arnold, ang masamang Diyos ay tumugon na isang bahagi lamang ng masamang Diyos ang nabuhay muli at kaya kailangan niyang hiramin ang katawan ng dragon. Agad na naglabas si Arnold ng apoy mula sa kanyang bibig na nagsilang ng mas maraming halimaw, at nang hilingin sa kanya ni King na huminto ay sinabi niya na hindi niya mapipigilan ang kanyang pag-atake upang makita ang lahat ng tao na nilalamon ng kanyang mga halimaw, at sa halip ay nagpapakawalan ng higit pang mga halimaw. Si King, na nasa himpapawid, ay naglunsad ng isang inferno sa lupa upang sunugin ang mga halimaw sa sandaling magpakita sila sa ibang bahagi ng kagubatan. Napansin ni Claudio ang mga taong lumulutang sa hangin at inabisuhan ang partido na nagulat nang makita ang eksenang ito. Napagtanto ni Nat Haley na sila ay mga kaibigan ni King, at agad na iniskan ang paligid ngunit sa lalong madaling panahon napagtanto na ang partido ay hindi makakarating sa mga taong iyon, dahil maraming mga halimaw ang patungo sa kanilang direksyon. Tumungo sila sa battle mode, at nagpasya ang magkapatid na Haraoy nang nasa harapan hinugot nila ang kanilang mga espada at sumugod patungo sa mga halimaw na nagpapakita, at hiniwa ang mga ito sa kalahati. Bumalik sa kailaliman ng kagubatan, lalong naiinis si Arnold kay King dahil naaalala ng mga mata nito ang mga magulang na nagbuklod sa kanya. Dahil dito, binago niya ang kanyang desisyon na tapusin ang mga bayani ng dahan-dahan sa pamamagitan ng pagdurusa at sa halip ay gusto niyang tapusin siya kaagad naglulunsad siya ng napakalakas na fireball sa kanya na iniiwasan ni King at sa halip ay tumama sa lupa, na nasusunog ang lahat ng halimaw na naroon ng sabay-sabay. Bago magkaroon ng panahon si King para makabawi mula sa pagkabigla na ito, si Arnold ay naglunsad ng isa pang pag-atake sa kanya na bahagya niyang nagawang makaiwas at tumalon pababa sa lupa sa sandaling tumama si King sa lupa, inilunsad niya ang isang inferno patungo sa dragon at lumipad sa hangin upang maiwasang Madoraj sa ilalim ng bigat ng dragon. Kapag tumingin siya sa masamang Diyos, nakikita niya na kahit na ang kanyang katawan ay natambod dahil siya ay mahina, at ang mahika ay walang epekto kay Arnold mismo. Bago siya magkaroon ng oras upang tipunin ang kanyang mga iniisip, ang dragon ay naglulunsad ng isa pang fireball sa kanya mula sa lupa, na nagpatamba kay King. Samantala, si Misa at ang koponan ay gumagamit ng mga blades na pinapagana ng mahiwagang kakayahan na tinatapos ang tila walang katapusang mga halimaw na kanilang nakatagpo, at pinanghahawakan ang kanilang pagganyak na iniisip ang mga inumin nila pagkatapos ng laban. Sa kabilang panig ng kagubatan, nabawi ni King at ng dragon ang kanilang balanse, at hinabol ng dragon si King sa hangin, na nagpapasabog ng mga fireballs sa kanya bawat segundo. Biglang tumalikod si King at tinawag ang kanyang mga alaga sa himpapawid na sumunggab sa dragon at nagpatambo sa kanya pabalik sa lupa. Agad na sinimula ni Arnold ang pag-atake sa mga nilalang, ngunit nagawa nilang iwasan ito sa pamamagitan ng pagtakbo sa paligid. Iniinis nito si Arnold, at ginagamit niya ang kanyang buntot upang ibagsak ang mga nilalang sa bangin, na naging dahilan upang mawalan sila ng malay. Ang mga partido ng mga adventurer ay nagsimulang mapagod sa labanan, at si Nathalia ay halos pagod na sa kabila ng pagkawala ng lahat ng kanyang magic power. Tumakbo si Teresa para alalayan siya, habang si Misa at Claudio ay patuloy na hinaharap ang mga halimaw, at si Claudio ay sabay-sabay na sinusubukang udyukan sila. Habang di ng halimaw si Claudio, ginamit ni Nathalia ang natitira sa kanyang mahika para itulak ito sa lalaki at tapusin ang mga halimaw saglit na tumalikod si Claudio para tingnan ang dalaga. Sa segundong iyon, isang halimaw ang sumunggab sa kanya at muntik na siyang makuha, ngunit nagawa niyang harangan ito ng kanyang espada. Sa sandaling iyon, ang mga sibat ay tumusok sa mga halimaw, pinaslang ito, at ang partido ay lumingon upang makita si Tiffany na nakasakay patungo sa kanila sa kanyang kabayo. Tumalon siya sa halimaw na kinakalaban ni Misa at itinumbo ito, na unang dom-apa sa harap nila ipinaalam niya sa kanila na nagdala siya ng mga reinforcement, at tinitiyak sa kanila na ligtas ang mga depensa ng bayan at siya ang namamahala sa mga frontline mula sa kanila. Gayunpaman, tumanggi si Claudio na gawin ito ng mag-isa at nagboluntaryong makipaglaban sa tabi niya kasama ang kanyang kapatid. Samantala, naglulunsad ang dragon ng isang pag-atake na tumama sa walang malay na mga alaga ni King. Si King ay nagmamadaling lumapit sa kanila, at ginamit ang kanyang mahika upang lumikha ng isang kalasag sa kanilang paligid at itinulak ang kanyang pag-atake. Si Arnold, na masinis pa kaysa dati, ay humiling sa kanya na ihinto ang pagiging masonoren sa mga Diyos na sinagot ni King na ang mga Diyos ay walang kinalaman sa lahat ng ito at nais lamang niyang protektahan ang kanyang mga mahal sa buhay. Nakangiti. Sumibol ang kanyang determinasyon kapag muling tumutok sa kanyang layunin, at ginamit niya ang parehong magic na ginamit ng kanyang ama noong mga nakaraang taon upang madaig si Arnold, at pinasabog siya ng napakalakas na sinag ng apoy. Nalampasan ng masamang Diyos ang kanyang pagkabigla at nagawang maglunsad ng counterattack bago pa siya matamaan ng sinag ni King. Pareho nilang inilagay ang kanilang buong lakas sa mga pag-atake, at sa huli, isang haligi ng liwanag ang tumaas sa kalangitan mula sa epekto. Kinagat ng mga alaga ni King ang binti niya upang subukang pigilan siya, at nagpakita si Nazander at Darwin pagkatapos makita ang liwanag upang makita kung ano ang nangyari, na inilabas si King mula sa kanyang ulirat. Habang siya ay huminahon at pinagmamasdan ang kanyang paligid, napansin niyang marami na siyang nasira na kagubatan. Sinimulan niyang hanapin ang itim na dragon, ngunit pinatahimik siya ng kanyang mga kasama, na nagpaunawa sa kanya na matagumpay niyang napigilan ang mabangis na pagsalakay. Sinabi nila sa kanya na ang mga halimaw ay umatras sa kagubatan pagkatapos matalo ang kanilang pinuno, at ang bayan ay ligtas na ngayon. Masaya sa panganib na hinarap, tumakbo siya pabalik sa kanyang mga kaibigan, na nakahinga ng maluwag nang makita siyang ligtas. Umuwi si Zander at Darwin, pinarangalan na maglingkod sa isang mahusay na tao tulad ni King, habang ang mga bayani at ang kanyang mga kaibigan ay nagyakapan, nagtagumpay sa kaligayahan na mapoprotektahan niya ang lahat ng kanilang mga ngiti. Gayunpaman, agad siyang ipinatawag ng hari sa kabisera at tinanong siya tungkol sa haligi ng liwanag na nakikita kahit mula sa kanyang palasyo. Sinabi niya sa kanya na ang mga tao dito ay nag-isip na ang mga Diyos ay bumaba sa lupain, at ito ay humantong sa kaguluhan. Ipinaliwanag ni King ang nangyari, at sinabi sa kanya na napakalakas ng dragon kaya kailangan niyang gumamit ng magic level emperor at humingi ng paumanhin hinihiling din sa kanya na ipaliwanag ang lalaking nakitang lumulutang sa himpapawid gamit ang mahika. Siya ay nagalak kay King at tinanong si Magnus kung maaari na niyang isuko ang trono kung saan ang ministro ay nagprotesta. Kinabukasan, opisyal niyang idineklara si King bilang Viscount of Doral, at nang mabalitaan ito ni Tiffany, nag-aalala siya sinabi niya sa kanya na ang Doral ay isa sa mga pinakamapanganib na teritoryo kung saan inaapi ng guild ang lahat at ang bawat maharlika na nakatalaga dito ay tumakas mula sa rehiyon. Nang malapit ng magprotesta si Tiffany sa kanyang ama, pinigilan siya ni King at ipinagtapat na sa katunayan ay nasa sabik siyang mapagitna sa lahat ng pagkilos na ito, at makapagtayo ng bayan mula sa simula. Hindi nagtagal ay nagsimula si King para sa Doral at doon nanirahan. Kaagad sa kanyang pagdating, siya ay sinalakay ng guild sa ilalim ng pagkukunwari ng isang welcome party, ngunit madali silang natalo ni King at labis na napinsala ang arena sa proseso. Pagkatapos ay pumunta siya sa isang restaurant upang kumain at magpahinga kung saan nakita niya ang dalawang customer na binubuli ang waiters. Iniinis siya nito, at pinalayas niya sila, at inaresto siya ng mga gwardya dahil dito. Habang umiinom siya ng tsaa sa kanyang hardin kasama sina Sunshine at Celestina at sinasabi sa kanila ang lahat ng ito, biglang nagpakita si Xander, na mukhang kinawawa. Sinabi niya sa kanya na nalaman ng kanyang asawa ang tungkol sa kanyang pagtataksil at pinalayas siya, at hiniling kay King na tulungan siya. Sa sandaling iyon, ang kanyang asawang nakadress ng pula ay nagpakita sa kanyang likuran, hinawakan siya sa kanyang tainga, at humingi ng tawag kay King sa ngalan niya nang tanungin niya si King kung ano ang tingin niya sa kanyang asawa si King ay sumagot na ang pag-iisip ng ibang babae kapag siya ay kasal sa isang walang katulad na kagandahan ay hindi mapapatawad matapos sigawan din ng mga babae ang prinsipe binalaan ng kanyang asawa si King na hindi makabubuti sa kanya kung gagawa pa siya ng anumang bagay para paiyakin ang mga babaeng ito pagkatapos ay nagpaalam siya sa kanila at isasama niya ang kanyang asawa Kalaunan ng gabing iyon, nang sumugod ang guild sa simbahan upang salakayin ang pari sa ilalim ng takip ng kadiliman, nagulat sila ng makitang nandoon na si King at napakadali silang natalo. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagtatayo ng isang kastilyo na mas malaki kaysa sa hari at patuloy na namamahala sa lupain ng maligaya, na nagpatuloy sa kanyang sunod-sunod na labis na paggawa ng mga bagay-bagay hanggat gusto niya.